I've been flying from town to town, from London to Thailand. I've been all around the globe trying to protect your soul. Let's keep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desire set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Sir Rod, good evening, good evening. Thank you sa pag-thumbs up. Baba ka lang ng premiere mo dyan, Sir Rod. Thumbs up natin. Salamat sa pagpasyal. Pinagahan ko lang dahil may biyahe na naman tayo. Baba lang po ng premiere, Sir Rod. Hindi ka na rin masyadong nakakapag-upload, Sir Rod? Sir GM, my love, shut up. Gusto mo makiat? Yan gusto makiat dyan. Wait lang, paano na nga ba? Yan, bababa ko po yung ating hagdan. Bro, GM, my love, shout out by Sir Road. Ingat, Sir GM. John and Lee, my love, shout out. Thank you for coming. Yan, lapag lang po kayo ng mga premiere nyo dyan. Kasi may mga premiere. Isang araw po yung upload ko. Okay lang yan, Sir Road. Maganda nga yung binabalik-balikan natin yung mga videos natin. Hello, Kuya. Hello din po, Ma'am Lay. Yan, baba lang po kayo ng mga premiere at tayo po ay magtatamsa. Namiss ko lang magdaldal. Di bali, ako na lang papasyal sa'yo, Sir Road. Wait lang. Don and Lay, baba lang po kayo ng premiere, Sir GM. Louie, ang makulit. Kinukuha mo dyan? Ha? Kinukuha mo dyan? Ba't magulo ka? Hindi na tayo lalabas kayo. Kaya maraming salamat po. Huwag kang magulo. Tulog ka na dyan. Kaya hintay-hintay lang tayo ng mga kasama natin. Wala tayong music po.
Kumusta revenue mo dyan, Sir Rod? Okay lang yan, Ma'am Lay. Pag wag nang, okay lang yan, napasyal ka na. Ako na rin ang papasyal sa'yo, ma'am. Ganyan naman talaga dito sa Pinas. Talagang kalaban natin yung hina ng signal. Yan, pwede kang kumanta dito, Ma'am Lay. Kalutong bahay, may kalab Shara. Babalang po kayo ng mga premiere nyo dyan. Pwede po natin tamsakan habang naghihintay po tayo ng mga makakasama. Pag okay na yung signal mo, pwede kang umakyat. Sabihan mo lang ako, Ma'am. Baba natin yung hagdan. Yan, baba lang po ng mga premiere dyan. Tatamsakan po natin. Ma'am Dean, mega love shout. Good evening po. Thank you for coming. Kaya na kung hindi ako masyadong nakakapag-support sa inyo. Edwin Chris Mule, mega love shout. Good evening. Thumbs up. Thank you po. Thank you. Yan. Pagpasensyahan nyo na kung minsan hindi talaga tayo makapag-support sa mga oras ng inyong live. Dahil alam nyo naman dito sa Pinas. Thank you po, thank you, Ma'am Dean, thank you. Babalan po kayo ng mga premiere na dyan. Kamusta na pala ang mo, Ma'am Dean? Watch hour mo. Hindi na kasi ako masyadong ako naghahabol ng baka sakaling makahabol hanggang 20. Ma'am Jocelyn, mega love shout out, good evening po. Yes po, kalutong bahay, babalan po ng premiere. Babalan po kayo dyan. Tatamsakan po natin mga premiere nyo. Babalan po kayo. Yan, naka-pin po dyan. Babalan po. Babalan po kayo ng mga premiere nyo. Talong, mega love shout out. Yan, wait lang po ha. Tatamsakan po natin yan. Thank you for coming, Ma'am Jocelyn. Yan, puntahan po natin. Wait lang po. Yan, sabihin nyo lang kung sinong gustong umakyat, gustong kumanta. Wait lang po. Salamat po sa pagpasyal. Salamat po. Bakit ang loading? Kamusta yung pala dyan? Kita ba yung red moon ngayon sa inyo? Sa inyong lugar, kita ba ang red moon? Ma'am Leia, mega love shout out. Thank you. Kanta ka na. Mega love shout out. Asa na ba yun? Magtatamsak po tayo para naman makabawi-bawi tayo sa lahat ng mga pumapasyal sa ating mga pasalabing kay kalutong bahay.
Au. Pakita tuloy tayo. Yan, pinapanood ko KB, KB Hot. Ito ba mo? Nagtatamsak po tayo. Ano? Ate Delia. Wait lang, nakakaya naman. Wait lang. 4 days, ma'am, ay ano, kalutong bahay. Palata naman ate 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 Delia. Yan, unang tamsak natin kay KBR TV. Hugas lang plato. Okay, sige lang po. Baba lang po kayo ng mga premiere. Baka Sir, kalutong bahay, lagyan mo ng ano, ng ano ba tawag doon? Ng trailer yung ating premiere para ano. Kasi ba yung kalutong bahay? Wait nga, maitin ko. Yan, nakapin na po. Nakapin na po si kalutong bahay. Baka may mga hindi pa po nakatamsak sa kanya. Ate Delia, akit ka kaya? Wait lang, baba natin yung hagdan. Na-timingan din kita ng ano, gising sa ganitong oras. Yan, bababa ko yung bahay, Ate Delia. Baka naman. Palit lang ako ng alagad sa ano, kalutong bahay. Sige na, Ate Delia, paano mo na sa akin? Malapit na mapuno yung revenue ko. Akit ka na. Naghahabol lang ako, talagang sobrang tagal bago mapuno ng ano natin ngayon. Natamsakan ko to sir, ano kaluto ah. Kanta na. Kasi Ate Lay. Ma'am Lay. Wait lang, mag-iiwan tayo ng bakas kaya, no? Kalutong bahay. Sige na Ate Delia. Akyat ka na. Oo nga. Akyat ka, te. Habang ako'y nagtatamsak sa ating mga ano. Walang ano man po, walang ano man. Pagpasensya niyo na kung ngayon lang tayo makapagtamsak ng maayos. Yan, pang 21 tamsak. Wala, papasok na ako. Ganyan ka naman na Ate Delia. Maraming gawain sa umaga, Ate Delia.
Kaya hindi tayo makasabay sa ano. Alam mo naman, hindi naman tayo pwedeng magbabad sa YT. Hindi naman tayo pensionado. Pang 22 thumbs up. Sa lutong bahay. Next time, Ate Delia, pag medyo maganda yung ating pasok ng revenue, si Kuya Seth kasi, bakit po? Bakit po? Bakit ako? Lima na lang kulang ko eh. Ang tagal gumalaw eh. Naubo pa tuloy. Kahit tumatay yung cellphone. Pang 22 thumbs up. Sana may trailer ka sa kalutong bahay para para naman pumasok yung 10 minuto bawat video. Ma'am Lay, baba lang po ng premiere. Or puro live stream ko rin, Ma'am Lay. Mukhang iniwan na ako ni Ate Delia. Ako lang yan, okay lang. Pang 23 thumbs up. Let's go. Palit nga tayo ng music. Fix Vapor, ipahid sa bibig, likod at liit, ginagawa mo. Pang 25 thumbs up. Kalutong bahay. KRB. Dan Nakapin. Thank you, Ma'am Leia. So napakasipag din nilang magbalik ng mga yan sa Ate Leia. Ate Leia, saan yung mo kanina? Yung live mo? Sa Pilipinas ba yun? Ano yun? Sabihin nyo lang kung wala kayong jacket ha. Ate Leia, hindi ko alam kung may jacket sa Ate Leia. Mahina. Dito rin naman, Ma'am Leia. Ma'am Leia pala. Yun oh. Meron tayong bisita. Uy. Si Juliana, mega love shout out. Tapos na ba ang trabaho? Saan yan? Ba hindi kita marinig? Ha? Wala kang boses? Meron. Kala ko nawala yung Sige lang, ha? Habang tayo nagtatamsak kay Kalutong Bahay.
Nandito pa ako sa amo, di pa ako tapos. Mabuti walang bantay. Mga nasa kwarto na. Naglalampaso na lang ako ng sahig. Tapos bababa na ako. Okay. Ingat. Pang 27 thumbs up. Asa na sa kalutong bahay? Nawala na. Pero okay lang yan. Yes, ma'am. Punta natin si ma'am, ano natin. Alagad pala ito ma'am, ma'am Leia. Paano na lang mag-uwi ng tips? Ma'am Lay, nandito tayo sa inyong bahay sa paglinis at pagtanim ng Carabao. Carabao grass. The green grass of home. Panoodin natin sa minuto. Ma'am Dean, baba ka ng premiere. Or ako na lang papasya. Yan, baka hindi mo sila kadikitan, Ma'am Dean. Baba ka ng bahay at ipipid ko yung bahay mo para makadikita mo sila. Yan, very supportive din po yung mga yan. Napakalawak ng lupain. That's right. Makes morning dew the best flavor. Storbong ads ko. Ha? Louie. Bakit? Kinukulit ka ni Louie? Ganyan naman yun. Akala niya laging lumalabas yung tao. Yan. Yan, wait lang po. Ay, pipipin natin yan. Nalalala pa mga post ko. Wala niya nga yung 500. Ang gato ko po. Kaya babayas ko sila ko. Yan, change pin po tayo. Inatulit ko. Papakal. What? Yan, next natin. Si Ma'am Lay. Kasama yan. Ay, Ma'am Lay. Kasama yung 3,000 ko. Walang anuman po. Pagpasensya niyo na kung ngayon lang ulit tayo nakapag ganito. Dalasan mo kasi. Nagbago yung schedule ng biyahe. Kaya Di tuwing alas 8 ng gabi, malamang, baka ganun. ganun na lang. Si Papa, tumigil po. Walang nagbago. Vacation 101. Nandito tayo. Opa, Ano? diba? Yung Ganes po may $100 ko ah. si Carlos. Super mo. Panoodin natin hanggat wala pang tao. Tapusin natin para mas pumasok yung watch hour. Uy, ibaba mo nga din yung bahay ni Ate Vic. Wait lang. No. Tamsak lang muna tayo kay kay Ma'am Dean. Sige.
mega love shoutout. Mega love shoutout po. Kayo. Thank you for coming. Hindi pa. Pet lover, mega love shoutout. Ay, nabasa ako. Yan, magsibabalan po kayo ng mga bahay niyo dyan, guys. Wala Yan, akong bahay. baka pwede niyo punta sa kanya nakapin. Punta natin si... May bagong premiere ba si Ate Marivic? Ay, upload? Oo, meron. Yung Christmas lantern. Short video naman yun. Ah. Eh, short lang ba yun? Ay, hindi, pwede naman pala to. 1 minute pala to. Baba natin. Yan, baba lang po kayo ng mga bahay nyo dyan, guys. Opa, Bernard. Yan, baka pwede niya punta sa kantong ibababa natin. Wala atang kantong ano ko ah. Wait lang. Walang jacket yung alagad ko. Yan, binaba ko na yung kay Ate Ate Vic. Kita ba? I've been trying to tell. Na-delay ata yung StreamYard ko. Ayaw bumaba nung si Ate Vic. Yan, habang walang tao. Habang nagtatamsak tayo sa nakapin at kay Ate Vic. Mamina, mega love shout out. Thank you po, Mamina. Maraming salamat po. God bless po, God bless. Hindi bumaba yung ano. Salamat po, Ma'am Ina. Thank you. And I never thought I'd feel this way. I'm glad I get a chance to say Corona. Yan, nandiyan na si Ate Vic Punsalan. Well, then close your eyes and try to feel the way we do today. And then if you can remember, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. Ma'am Admin, personally, thank you po. Mamina, salamat. Sight forevermore. Yun, nahulog tuloy. That's what friends are for. Maraming salamat po. Well, you came in love with me, and now there's so much more I see.
As if by the way I thank you. Salamat, Ate Vic. For the times when we're apart. Well, then close your eyes and know the words are coming from my heart. And if you can remember, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. Good times and bad times, I'll be on your side forevermore. Yan ba lang po kayo ng mga premiere nyo dyan, guys? Habang tayo nagtatamsa kay Ma'am Dean Morena natin. Sure, that's what friends are for. And bad times, I'll be on your side forevermore. Yep. Next natin, Ate Vic. Asa na yung kay Ate Vic? Sana hindi pa natabunan. Ito din na ibaba. That's what friends are for. Thank you po sa pagtambay. Yan, habang pinapanood natin yung unboxing, order from Lazada ni Ate Vic. Pagpasensya niyo kung medyo nagla-live tayo ngayon. Naghahabol-habol lang tayo. Ang pogi ng speaking. Grabe naman si Ate Zap. Hindi naman po. Yan, baka may gustong umakyat. Madaming live. Ibababa po natin yung hagdan. Sa mga gustong kumanta. Si Ate Delia, tinakbuhan na naman ako eh. Wala. Joke lang yan, di ba? Joke lang. Asa na ba yun? Mali pa yung napindot ko. Yan, baka may gustong umakyat dyan habang tayo nanonood ng Yung parang gusto ko tulad sa matapos sa... nagtatamsak pala tayo. Hindi mo niya. Budol te. Yan sa, ito si ano eh, asa si Ate Delpan pa? Yan, habang nagtatamsak tayo sa nakapi. Rinig ba yung music, guys? Unang kita pa lang sa'yo'y nabihag mo. Hindi mo kalimutan dalhin ulit. Bibili ako ng manok. Oy, nalaglag ako. Bumaba ako. Ay naakit ako. Ate, kaya mo ba? Araw-araw kitang naiisip. Kasama ka hanggang sa panaginip. Manok at saka Bakit minchi. nga ba ang puso'y di mapigil Ano pa na ba bumili? umibig Nalimutan ko, sa'yo? diba? Yun ka. Kalimutan ko. Yun ka, yung kanahanap ko sa tuwing
niya. Oo, Sabi, antay mo na lang ako sa baba. Kembot, love you, mama, sup-sup. Ma'am Sino Chris yun? Sabi Malay. ni Naikot. Hindi, sila Ma'am Chris Malay, sila Ma'am Ina. Maraming salamat sa pag... Admin Chris Marie. Mega love shout out. Nalilimutan ang problema. Ay, parang nakikipagkarera ka sa sasakyan. Si Admin Chris Marie. Sino? Yan, rinig na Ako? rinig dito sa rinig na rinig yung kalsada. Oo, tumatawid kasi. Eh di bukas ate, dadalhin mo pa rin yung dadalhin mo sa ospital na yan. Pagdalhin mo na yan. Sige, lawat na yung bitbit bukas. Salted egg pala yung isa. Hindi ko naman kalimutan. Kasama ka hanggang sa panaginip. Eh, yun nga ibibiling ko. 2 chicken. 2 masarap yung century egg na may imsay. Yung kaya Ma'am Ina, Ma'am Chris Malay, baba lang po kayo ng mga premiere nyo dyan. Baka mayroon kayong premiere. may premiere po ako alas 9. Hindi naman nakikita si Papa. So, alas 9 paalala mo, bago tayo bumiyahe. Biyaya ko eh. Pinapaalala ko na po. Si Papa na Premiere. Premiere ko. Ano bang petsa ngayon? Eddie nga pala. 8. Sapin. Birthday ni Julina ngayon. 1 taon. Yan, ma'am. Panalo mo, Nati Ramirez. Oo. Nanalo ako dyan last comment. Nati. Wait lang, baba natin sa ating live. Dalawa lang naman kami naglaban kasi. Kaya 2 kami nanalo. 25. Ayun, man, wala kayong kalaban. Kaya nga, 2 lang kami naghabulan hanggang huli. Nakita ko, nakapost ni Ma'am Nati pangalan ko. Ay, hindi ko pala, pangalan pala ng YouTube ko. Ayun, 22. Pauwi na kami ni ate. Dinaanan ni ate yung dala ko. Mabigat kasi. Ay, nagkasalubog na kayo dyan? Oo. Kasi, tapos bukas pupunta ako sa kanila. Bibili pa ako ng chicken eh. Bukas, kaya maaga ako lilipat bukas. Ma'am Din Moreno, pang 40 thumbs up. Ma'am Pero Daini. Ma'am Daini daw. Panoodin ko muna ng 3 minutes. Ha? Ang hirap magpuno ng revenue, nakakasar. 10 na lang ba kulang mo, sir? 7 or 6. Malapit na. Konting-konti na lang. Mag-LS ka araw-araw. Kaya lang, syempre, Ano? hindi naman ganun kahaba yung ano natin. Yung mga Live. video. Hindi habaan Hindi, yung live. yung- 24 hours. Grabe ka naman. Nakakaya. Oo, walang tulugan. Ayun, si Bossing Atita. Bossing, Hey, love, shout Athena. out. Shout out. Kamusta Shout out, na yung Bossing. yung Red Moon? Still alive? Hindi makita dito yung Red Moon. Ay, oo nga. Pumula na ba yung yung buwan? Aba, Malayki. Malayki. Hindi ko din kita din yung buwan. Binabantayan ko yung Pero buwan. Yan, dito tayo kay Standard Ways Powder. Yung pizza, freezer mo, no? Baka mawala. Alin? Yan, yung kay Bossing daw, baka mawala yung buwan. Binabantayan ni Bossing yung buwan? Ha? Baka kunin ni Ate Lourdes. Ang importante yung may freezer dyan, yung pizza.
Kung yung iwan mo na lang yung iba, yung mga ano, doon na lang i-freezer pagdating kay amo mo. 55 seconds lang pala to, bossing. Oo. Kasi, sige. I-ano mo yung mga importante, baka ma-deprose eh. Yan, ipin natin sa dali si Ate Vic natin, tapos sunod natin si bossing. Habang ako nagtatamsak sa lahat. Eh, meron pa nga palang isang baby pa si ate, bago pa lang nag-YouTube, 7 pa lang subscribers niya. Bigyan mo nga ng saging. Asa na yung kay Ate Vic? Si ate, bigyan mo din ng sa ate. Teka, ibaba ko nga si ate, bago pa lang to. Isa ka malaking pagkita. Ay, send ko na lang pala sa'yo. Ma'am Ina, Ma'am yours is mega love shout out. Salamat po sa... Mega shout out. Ay, sakay na tayo dyan ate. Sakay ka na 9 ate. Wait lang, Ano, patayin antayin ko mo, lang ng ilaw. Matutulog na yung mga bata. May pasok na naman bukas. Sige ate, sakay na ako. Mabus. Mabay ate. Ate, ang dami mo. Tayo na 22 ate, sabay na lang tayo. Sabay na lang tayo. Wala mong naka-headset ako, hindi ko marinig. Ay, loko to. GF Ina, mega love shout out. Mia Moore, mega love shout out. Paano na ba yung tinatapsakan natin? Diyan na lang tayo maupo sa pang matanda. Eh baka may matanda Nangyari? pala yan. Tulog na yon. Bakit? Ano nangyari? Guys, patamsak po ako dun sa... Isama mo si ate dito, Julena. Eh, may maraming bitbit si ate eh. Ay, akala ko si ate Vic yung kasama mo kanina. Hindi si ate. Sep. Ingat po, Ma'am Mia. Send ko sa'yo yung ano. Send ko sa'yo yung bahay ni Ate ate. Zack. Sige, baba lang po kayo ng mga bahay dyan. Sige, baba lang po bahay. Naguhoy. Teka, ibaba ko na lang pala yung bahay ni ate. Hindi ko naman... Yan, baka gusto nyo po magpalitan ng tamsak dyan, guys. Ayan, bahay ni ate. Yung kasama ko sa trabaho. Wait lang ha, i-off ko na tong music ko para mapagsabay-sabay ko kayo ha. Next natin si Bossing. Nandyan ba si Ate Vic sa baba? Oh, sabi niya, di ba, Isama. Ate Vic, madami kaming dala ni ate. Hindi makakasama si ate, madami kaming bitbit. Yung pampitong tamsak kay Bossing sa toddlers. Pengi daw sa aging. Ayan, yan yung bagong YouTube si ate. Nag-uumpisa pa lang, si Marites Vlog. Ate niyo to, di ba? Oo. Ate namin. Pwede naman, basta i-guide mo lang sila kung ano yung mga dapat. Ano? Oo nga. Lalo ngayon, lumabas na yung email ng para sa short. Yung YouTube ni ate, kamukha din ng YouTube ni Ate Vic. Bakit? Yung video, hindi makikita sa ano. Di ba tinuro ko na kung paano gawin doon? Nalimutan ko. Punta lang kayo sa Chrome. Ay, wag na muna ngayon. Wag ka muna magturo. Nasa bus kami. Yan guys, baka gusto nyo lablabin si... Anong pangalan? Magkasama kami ni ate. Ate Marites. Vlog. Eto, ang asawa ni Eto kami sa bahay. Ayan. Shout out po Ate Marites.
Naalala ko tuloy Ayan. yung asawa ni Nino. sino na ba yun? Yung nasa Amerika na Yung nasa Amerika. Wait Sino lang. yun? Wait lang, busy ako magtamsak. Magulo ka. Sige lang, magtamsa ka lang dyan. Yung premium ko alas 9 ah. Di ba rin na yan, no? Naka-notify naman sa lahat. Ito na lang muna Hindi yung mo mga... Kapag gusto mo mag-level up, kuha ka ng Oh, saan yun? Ito problema kasi sa isang phone. Hindi ko magamit ng maayos. Makulit. Naka-Chrome. Ah. Kailangan punta ka ng Chrome para makapunta ka ng YT. Oo. Ah, kamukha ng cellphone ni Ate Tin. Pang 11 thumbs up, Sa Chrome, Ate Vic. Next natin yung kay Bossing. Tapos kay Mia More. Asan na yung kay Bossing? Nandun sa Cebu. Guys, salamat sa 5 milyon na nakatambay sa ating live stream. Ate, mag-comment ka. Punta ka nga sa YouTube. Para maging 6 million na nanonood. Yung YouTube mo, nasan? Ay, nawala. Nakaloob yung YouTube mo, nakatago. Mia More. Step mo to. Ayun, premiere ko, sapin-sapin. Oo. Ano na binaba ni Mia More? Punta ka sa i-search mo step mo to nga, ate. Pang 3 Ate, thumbs nilike mo up. na ba yung patatas ko? Ay, pangatlong thumbs up pala. Ay, hindi pala patatas yung manok pala yun. Kala ko patatas. Sana all may pag-gift. Guys, doon sa mga nagbababa ng premiere, lagyan nyo ng trailer para Yung CPM ko matagal ng putol. mas kumapit yung ating thumbs up or yung syempre sayang yung Ayan, view. hindi pa pala nakadikit sa'yo si ate. Ayan, bagong dikit. Salamat po, salamat sa pagdikit. 6 million in the house. Ay, mag-aantay pa siya ng 5 minutes. Ha? Ay, nakaano. Mag-aantay May pa siyang bantay. 5 minutes. May bantay. Ah, may bantay. Yung LS ko kanina walang bantay. Next natin, si Ah, pag marami ka na ate. Oo. Pag nag 300 or 100, pwede na yun. Sali mo kaya sila sa ano? Kaso baka makapuyat si Ate Marites. Oo. Ako, mapupuyat. Ako nga nagpupuyat kay Ate Vic. Yan, pinapanood natin uli ha. Ate Marites Vlog. Ate Kanino Zag, ba nakalap. Shout out. Ate Ina. Kay Ate Kay Marites. Ate Vic. Pinanood mo na ba ito ate? Yung kay Ate Vic? Oo. Yan, bagong thumbs up. Ay, bagong dikit kay Ate Bibili na rin ako ng 2 manok ngayon eh. Kaso wala naman akong bag. So sabi may manok doon eh, no? Ay, bukas na lang, kay Lola na lang, ano? Kaya, Thumbs up. salamat sa thumbs up. Yan yung ulam Yun na. namin. Ginit, Nasaan na sila? broccoli at saka fried chicken. Umalis na sila. Umuwi na sila. Wala bang gulay si Sophia? Ay di, bibili ako bukas. Cauliflower. Broccoli puti daw bilhin ko bukas.
Yan, pang 12 thumbs up kay Ate Vic. Salamat. Sana hindi pa natabunan yung mga nagbaba. Hindi pa tapos yung 5 minutes, oh. Wala kailangan natin lagyan ng seguridad. Kay Sisi Ditjo nga, may aswang kagabi. Iba na naman pangalan ng aswang. Ha? May aswang. Yun mahirap minsan pag kaya pag hindi mo nababantayan ng ano. Pero sila kasi may pa-entry kasi sila kaya kailangan nilang buksan. Oo. Nagpapa-entry nga din. Yan ang fried chicken. Okay lang magpa-entry ng basta wag na nilang lagyan ng jacket. Kasi pag nalagyan ng jacket yan, mag-i-spam eh. Mahirap pag napasok ka ng Ng aswang. Oo. Mahirap talaga. Kaya siguro hindi ako naapat pa yung tao mo. Kaya siguro hindi na ako nag-live ng matagal. Bakit? Nagka-phobia ako dun sa mga aswang na yan. Yung mga pumasok sa akin? So, magmula nun hindi na ako nag-live, di ba? Bihira na ako mag-live. Aswang na yun, no? Nakakulong sa akin yung mga aswang eh. Magmula nung April ata yun. Nakakulong. Ang tagal naman na to. Ha? Ang tagal ng subscribers mode. Makakanta nga habang nagtatamsak sa inyo. Kanta ka na. Nagtatamsak ako kay Bossing eh. Yan, pahingin saging uli. Yan, pang-10. Pang-10. Pang-10 na si Ate Martes. Nakapasok na si ate. Ayan. Ayan na si ate. Sige lang. Lagyan natin ng jacket namin. Pinapanood ko pa siya. Ginigin. Sige, salamat. I've known you for so long. You are a friend of mine. But is this all we'll ever be? Pambabay kanta. I love you ever since you are a friend of mine. But baby, is it all ever could be? You tell me things I never known. Shown you love you never shown. But then again, when it right, I always at your side. Wala na, hindi ko na alam. Hindi mo na alam? Wala, nakita ko lang. Wala pang jacket sa Ate Vic, no? Ate Martes. Yes, wala pa. It makes me feel sad in there. Yeah, meron na? I've known you all my life. You are a friend of mine. Meron na. Meron na. I love you then, I love you still. You're a friend of mine. I know friends are all we ever could be. You tell me things I've never known. Shown you love you never shown. Ang bilis ng oras, mga kapatid.
Paborito daw niya ito yung kinakanta ko. Kaso yung kumakanta, hindi marunong. This feeling Hindi daw marunong of kumakanta. emptiness, Ate, mauna na ako it sa'yo. makes me feel sad. But then again, then again. Ay, ate, hindi ko naabutan yung 9. Mega love, shout out, Ma'am Len Dragon. Ang good Samaritan na si Dragon. Thank you for coming. Malaking bagay po yan para mapuno yung ating revenue. Thank you, thank you. Maraming salamat po sa inyong pagpasyal sa ating munting live stream. Doesn't mean getting Hindi ko naman naabutan yung ba. Takbuhin mo kaya, Sisi. Sinagpo ko nga, hindi ko naman naabutan. Takbo. Mega love, shout out po sa lahat. Hihingal ako. Sinagpo ko nga, hindi ko naman naabutan. Ay, hiramin mo yung pakpak niya, ano, Yun o, ni Ma'am Len Dragon. hindi ko naabutan yung boss. Naulit yung ating kanta. Ulitin mo daw ulit yung kanta kasi napagod ako, hindi ko naabutan. Ako, ang hirap. Nagtatamsak pa ako. Hindi ko mapagsabay-sabay. Mamaya tutulungan ko sa mag-thumbs up pati dito. Eh, wala palang jacket yung Good Samaritan. Sorry. Giniginaw na yun. Yan. May jacket ka na po, Ma'am Len Dragon. Sisilan, nagalag shout out. Ano ba to? Iiwan ko tong live stream ko? Babantayan ko. Para pag nalaglag ka. Yan, panibagong tamsak kay Ate Vic, bagong dikit. Bagong dikit ang aking bagong alagad. Kala mo bagong alagad eh. Naliligo na yung aking niyahatid. Winter snow is falling down. Naku. Ayoko niya. Ba't parang hindi naririnig yung music? Sabi ko na, nalaglag eh. Kasasabi ko lang, nalaglag. She? From the time I wake up till I close my eyes, is everywhere I go. She's all I know. And though she's so far away, just keep getting stronger every day. And even now she's gone, I'm still holding on. Tell me where do I stop? 'Cause it's breaking my heart. Don't want to let her go. Nalaglag, kakahabol ng bus. We'll come back someday. Only heaven knows. Maybe our hearts will find a way. Only heaven knows. And all I can do is hope and pray.
'cause heaven knows. Naghahabol ako ng revenue tapos kanta ako ng kanta. No? Sige lang, kumanta ka lang. Eh, syempre, bawas sa ano, yung revenue. Ganon? Bakit sa revenue ba pag kumakanta? Eh, syempre, makikihati yung ano mo eh, Yung kanta? yung kanta. Sabihin mo, huwag ka Every makihati. turning kind, I know is mine. Nasa pangalawang bus na ako. Tell me where I start, 'cause it's breaking my heart. Don't want to let her go. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. Maybe your hearts will find a way. Only heaven knows. And all I can do is hope and pray. Heaven knows. Aray. Nagwawala yung ano mo dyan, speaker mo. Sino nagwawala? Yung speaker mo, naririnig yung boses ko. Akin ba yun? Hindi. Wala naman sa akin. Akin ba yun? Nalaglag ako, Ate B. Biglang namatay cellphone ko kasi. Yan, panibagong dikit kay Ate Vic natin. Nasaan ka? Sa bus? Oo. Bakit may naririnig akong sapatos na puti? Makinig ka lang. Nakanta ko yun. Naririnig ko yung puting sapatos. Mag-mute ako. Juris. You're the one that ever let me sleep. To my mind, down to my soul. You touch my lips. Itang version to. Pasaway. Ay, Sisi, paano ito? Mamaya, babiyay ako. Ako magtatao. Babantayan ko. Sa bagay, naka 5 minutes naman to. Alam mo naman eh. Yan, natapos natin yung video ni Ate Vic, bagong dikit. Tingnan mo yung mga gamit tennis. Salamat. Next natin si Hoy, Ate hindi mo Martes. tinuloy yung kanta. Kaganda ng kanta ah. Ma'am Albic, mega love shout out. Thank you for coming. Nagalab shout out. Thank you po sa pagpasyal. Ayun lang. Tapos yun nga yung... Sabi nila, imit mo muna. Kung mapunta ka na... Ang iyong tanging inihiling. Naririnig ko yung may nagwawala. Panalangin ay hindi na may kubli. Ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takbo sakali man ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag.
ang nadarama. Uy, natapos na yung... Sino yun? Natapos ko yun. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Pang-11, Ate Martis. Ate Martis. Ate Martis ka ako tulang tigas-tigas. Bagong dikit. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi. Ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal, ang dudulot sa pag-ibig natin na magtatagal. At ngayon, andyan ka na, di mo paliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di pa aasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Thank you sa 5 milyon na nakatambay sa ating munting live stream. Sa mga nandyan, magbabalan po ng premiere para ating pupusugan. Yan, palit tayo ng alagad. Thank you po. Malaking bagay sa akin yung pagtambay nyo dyan, guys. At yun, nandito na, palaging hahawakan iyong mga kamay. Sa itong bahay, nagdikit pa, nagdikit. Ewan ko po ilan yung naitamsak ko, 10 ata. Ibigin ka mula noon hanggang ngayon, mula ngayon hanggang dulo, ikaw at ako. Thank you. Kaya isang kanta na lang. Turn breakfast into a fun family experience with Nutella. Salamat po sa pagtambayan niyo niyan, guys. Premier ko na. Sabi ko na eh. Ando naman yung isa ko. Oh. Sing in life holds more power than your smile. I can't describe, even harder to divide. Your breath, it suits me. Your smile, it moves me. Gotta move in. Wala palang jacket yung aking ano doon. Come between us, no nothing can separate us, no nothing can never break us apart. But it only shows that nothing can keep us getting close. Ano na sila? Sloan, Lyra, Philinda, Dean.
In a crowded room, feels like being miles apart. My eyes on you reflects what deep inside my heart. Your breath, it suits me. Yan, after natin kay tamsakan natin si Mia More. Yan, meron din premiere si Bossing. Naku, nasa biyahe ako kay Bossing No, nothing. Monday. Thank you. Pagpasyal. But it only shows that nothing can keep us getting close. Guys, specialan natin ang ating kapatid, Juliana Vlogs. Sa kanyang premiere. It suits me, your smile. It moves me. Thank you sa pa-job gift. Ma'am Albic, thank you. Ma'am Jean, thank you. Ma'am Mia More. Ay, nandun na pala sila. Huwag na natin tapusin para hindi tayo mag-copyright. Kanta ka lang. Kumakanta naman ako Hindi ko lang Kanta tinatapos. ka yung yung sa aking puso, kantahin mo. Mamaya na lang pagbalik ko. Baka mamaya kinakatok na ako, hindi ko marinig. Oh, sige. Pagbalik mo na lang. Ano yun? Thank you, Digit. Ma'am Albic. Thank you. Salamat sa mga nagpunta sa premiere ko. Ay, hindi pa pala tapos. Ayun, eating cheese. Oo. Biyahe na naman pa. Nakababa na ako ng bus kaya wala nang maingay. Thank you, Ma'am Len. Sarap. Malaking bagay sa akin yung tambay mo dyan. Konti na lang, mapupuno na. Hindi na aabutin ng December yan. November, sasahod ka na. Wait po. Seven na lang Ang hirap mapuno. Yung sa akin, 20 pa, no? It's so fate, bed of nail, she makes me wait. And I wait without you. With or without you. Bukas na lang bibili ang With pabili. or without you. Through the storm, where is the shore? You give it all, but I want more. And I'm waiting for Parang you. nalilo ako sa biyahe. With or without you. Kulang lang sa pagkain yan. With or without you. Admin Kalinda. With or without you. Narinig ba yung music ko? Ha? Narinig ba yung music? Hindi naman. Hindi naririnig yung music? Meron. May music. And you give yourself away. And you give. And you give. And you give yourself away. Hera Jam, Mega Love, shout out. Mega love shout out. Hero Jam. Body bird, she gets me wet. Paborito ni Nothing tatay to kantahan ko. win. Nothing left to lose. Alin yung? Si Hero Jam. Paborito kantahan ni tatay. Ay. Kaya Banjo. Salamat. Hello. Hello po, hello. And you give yourself away. With or without Ilang you. minutes ba itong premiere ko na to? Mukhang matagal. Thank you po, Ma'am Hera Jam.
Malaking bagay po sa akin yung pagpasyal nyo. Hero dyan, shout out. Ma'am Marivic Ponsalan, thank you. Hindi tayo pwedeng magtaas ng boses. Anong oras alis mo? Kamayang konti. 9:30? Yes. Sa bahay na ako niyan. Sabi ko, hindi ko tatapusin yung kanta eh. Birthday party, spaghetti, hot tea, food party, pizza, eat papaya, holiday, eat all day, drink some water, still constipated, irritated. Jake Chocolate. Hanap ako ng hanap ng Your body for predictable count. Ano yung hinahanap? yung mga binabasa mong pangalan. Yung pala, nandun sa Nasa premiere mo. Nasa premiere ko. Hinahanap mo ba? Lang yan. Saan sila Ma'am Jillian? Ba't hindi naman lumalabas dito? Kuya Banjo, wala naman lumalabas. Nandun sa premiere. May 7 milyon. On my face, if a gray wave shall fall, if all the Panazon, and could you make it on your own? If I could, then I would. I go wherever. Nakakapagod. Mamaya na nga lang ako kakanta. Kanta ka na. Hindi ko marinig eh. Bakit? Sige lang, para mamaya na lang. Ando na sila, Ma'am Albic. Ando si Bossing. Yun sinasabi ko, paano na lang pag tayo umalis? Wala magbabantay sa ating live. Diyos ko, Marimar. Nothing to live. Nothing. And you give yourself away. Thank you for watching. Yan, tapos na ang ating kapatid. Opo, may bago siyang intro. Daming pagkain. Yeah, daming pagkain. Alright. Maraming wala palang tao. Thank you sa lahat ng nagpunta kay Jolina Vlogs. Shout out, Bossy, Merry Christmas, mga amas ko po. Done watching. ako nga namamas ko, Bossy eh. Konti na lang eh. 7 na lang, hindi ko pa mapuno. Abuti na naman ng December yung ating revenue. Kailan pa ba yung last na ano ko? April, May, June, July, August, September, October, November. Walang niya, 7 buwan na ako hindi sumasahod. Merry Christmas! Ako wala, Lucky Cartas. Ako nag-inject tayo dun ah. Pero may pumasok naman sa'yo, Bossy. Hagdan. Sakit sa ulo yung ano ng sahod. Yan na, wait lang. Loading. At tamang-tama, paalis na ako. Hindi ko mabuo ang 100. Same time, Bossing, hindi ko pa siya mabuo. Bawg yata ako. Wait lang, itambay natin yung
Anong oras ba yun kay Bossing? 9:30, ano? Paalis kasi ako, Bossing. Ibaba mo yung hagdan mo, Bossing. Ay, hagdan mo tuloy. Premiere mo. Ipipin natin. Fesato Vlog. Mega love shoutout. Thank you po. Thank you sa pagpasyal. Nothing left to lose. Ayan na, andyan na yung hagdan na. Pasaway. Pinto po. Yeah, magsibaba lang po tayo ng mga premiere nyo dyan, guys. Baka gusto nasa nyo rin taas na ako. kadikitan si Tina Yisha Vlog. Bossing, baba mo yung premiere. Wala tayong kape. Yung inumin ko, nalimutan ko na naman kanina. Yes, pwede po. Pwede po. Baba lang po. Ulyanin talaga. Sa bahay na po ako. Oo. Ay, si Magda, pag nag-mute ako alam mo na yan Nagre-ready na ako. Sige lang. Wag sana ako malaglag, no? Baba lang po para maipin po natin yung mga lahat ng premiere nyo. alagat ko. Dalawang cellphone ko. Tapusin mo daw yung kanta mo, sabi ni Ate Vic, hindi mo tinatapos. Umiiwas tayo sa copyright. Kaya hindi ko tinatapos. Ayan, masyado nalalagay. Wait lang po, ipin natin. Sino yon? Si Fesato. Pin po natin si Fe. para mata. Ma'am Filinda. Salamat po sa Ma'am mga Filinda, pumunta thank sa you, thank premiere you. ko. Maraming salamat po mga kapatid. Salamat sa panonood. Salamat sa pumunta sa aking premiere. Alam mo ba yun ang nauuso ngayon sa Facebook? Or sa yung voice over. Yun ang bagong ng pag-vlog ngayon. Mas nagtre-trending yung mga ganong style. Alin? Yung magbi-video ka muna, hindi mo nasasabay ng pag nag-i-edit ka na, doon ka maggagawa ng voice over sa sa video mo. Yun ang uso ngayon, nagbi-million views sila sa sa Facebook. Kaya mas marami ang tao sa Facebook kaysa sa YouTube. Subukan nyo kaya. Lalo ikaw, nagluluto. Yan, ihulog ko na po ang ating Eden cheese. Kung ano ba niluluto mo. Tutunawin na po natin bago ilaglag sa... Mga ganun ba? Voice over. Para mabuhay yung yung mga Facebook page. Hindi nakinig sa atin si Magda. Sabi ko na nalaglag. Kaya pala yung wait lang po, punta natin yung nakapin. Sa YouTube ko. Wala. Thank you po sa lahat na nandyan. Malaking bagay po yan. Dahil konting-konti na lang yung aking pinupuno. Excuse. Ma'am Sato, nandito po tayo sa inyong bahay. Meron akong ibagong ididikit sa iyo, Ma'am Sato. Yan guys, lagyan niyo po ng trailer yung mga premiere nyo para kahit pa paano madagdagan ng views yung mga napaglumaang video nyo guys. Sorry mga gustong-gusto nyong patamsakan, Iwan tayo ng bakas kay Ma'am Sato.
Ma'am Yaiso, mega love shoutout. Thank you po. Salamat sa pagpasyal. Asa na si Julena? Alis na ako, patay tayo dyan. Thank you po. Yan, unang tamsak natin, pang 89, ay pang 90. Ma'am Yaiso, baba ka ng premiere mo. Tamsakan po natin. Nothing left to lose, and you give yourself away. Yes, nalaglag na naman po siya. Patay tayo dyan. Wait lang po, check ko lang yung aking niyahatid. Baka lumabas na. Ate Faye, mega love shoutout. Paano kaya ito? Guys, pag bigla akong nag-mute, at wala pa si CC natin, pwede nyo na po akong iwan. Ayan, bigla siya umakyat. Akyat ko nga lahat yung ano ko. Hoy, Pinto, iakyat ko lahat yung alagad ko. Bakit mo ako wala lang. Hindi mo Pwede mo kaya. namang... Ha? Ha? Try mo kayang iakyat si Ate Vic. Oo nga ayaw Bakit Ito ayaw? nga. Sinusubukan ko nga siya iakyat, ba't ayaw? Nagre-reload yung wifi. Alis ka na ba? Oo, nagbibihis na siya eh. Nagbibis na. Yung pinsan mo. Oo. Eto na, pumapasok na rin si Ate Vic. I-accept mo. Wait Saan? mo lang. Mag-music lang tayo ah. Oo. Mag-iwan ka ng tugtog dyan. O yung kanta mo, iiwan mo dyan. Sige, kakanta ka mo. Kakanta daw si Ate Vic. Ay, sige. Kanta si Ate Vic, Stop ko na muna. Oo, sige lang. Ikaw nang bahala dito. Ay, Teka, akyat napasira. ko muna siya. Huwag ka munang umalis. Ay, oo nga pala. Sige. Ayan. Dan Dikit, Ate Lourdes. Accept po. Thank you, Ma'am Sato. Ay, ang lakas. Ayan dyan si Ate Vic. Yan, baka nag-i-echo kayo dyan. Nag-e-echo nga. Paano? Mag-mute na ako. Sige. Ma'am Sato, i-continue ko yung pagdikit ko sa'yo mamaya. Kailangan ko lang maghatid. Sige. Ibalik din po siya after 1 hour. Yan, pag i-mute mo yung isang, CC. Nagpi-feedback kayo. Yan. Baka masyadong malapit yung mga Bakit kaya ganun? Meron pa? Mahina. Yan, okay. Yung kay Ate Vic malakas kanina. Minute ko yung kay Ate Vic. Okay. Sige. Diyan mo na lang pakantayin sa'yo. Sige. Okay, mute mo na. Bye-bye. Bye-bye. Ingat. Ingat. Kanta ka natin, Vic. Doon tayo sa kwarto. Sarap. Kapunan ko to. Sa best lang kumain mag-buka. Hindi ka nagkanin. Kumain ng kami. Doon tayo sa kwarto. Doon kami sa kwarto.
Dito tayo, dito tayo. Bakit ako magtitikot tuloy ako? Tatantay pa pala ako. Ay, ay, sabi. Narinig ko. Nagdighay si Ate Vic. Pag sana ako malaglag. Hindi ko naman nakikita yung mga tao sa mga. Kakain ko lang. Ayan, mega love shout out. Ayan, makita mo dyan sa ikaw. Pesato. Alis lang po yung host natin maghahatid ng pinsan. Ayan, kakasahan kayo ni Ate Vic. Kinuhan mo din yung dito. Ayan. Ate Vic, din ang ako ng peto po. Puntahan ko na gamit sa ko. Sato, tamsa kang kita. Ay, nakatamsa mo pala si Ate Vic sa'yo. Dating tamsa na. Nag-LS ako kanina. Salamat sa mga pag-ibig. Nag-support po sa atin. Ano ba? Ay, hindi na kayo kung isa yung account. No? Check, wala ka na ba dyan? Nasa gate ako. Hindi pala ako nakapasok na isa. Dating tamsak na si Ate Vic sa'yo, Pesato. Tamsakan kita. Natamsakan na rin kita pala, eh. Nagkahanap tayo ng hindi nakatikit sa'yo. Tindahan tayo. Isang mali. Ano? Narinig ko ba sa camera? Ayan. Si Magdis Vlog, itatamsak sa'yo, Pesato. Years in 2 days. Ayan, bagong tiket. Pesato, bagong tiket. Sabado rin. Sabado rin. Si Admin Krishna Leo. Nanalo nga. Hindi ako nanalo. Ay, nandiyo pa yung sabon ko ah. Ah. Hello, Papa. Di ba ako nalagyan?
Paano inulam niyo? Ba't ayaw gumana yung headset ka? Naka-headset ako doon. Nagsalita ka na ba? Hindi ka pa nagsasalita. Nakamute kasi. Kaya nawala yung tao. Nagsasalita ka. Mahirap. Mega love shout out sa lahat ng nasa baba. Kanta ka nga, Papa. Kanta ka. Kanta ka sa LS. Kakanta na. Kanta na. Kanta na. Kantahan na lang kita. Ako na lang kakanta. Ay, nakakuha na kayong pambili ng uniform pa. Ayan, malapit na si Ate Vic matapos. Kakanta na siya. Nakakatakot ang bahay kubo. Bahay kubo. Nakatira si Kalbo. Kantahan ko nga kayo. Kanta ka na di. Kakanta ako, Papa. Ya, makinig Kasi ka. yung buhangin. Langaya naman. Kasi yung buhangin Ang dami ng views nung kasi yung buhangin na kinanta ko. Ayan, salamat sa mga nakabiji. Kakantahan ko kayo. Hindi ako marunong kumanta. Bahala kayo dyan. Ang bilis naman. Ate Vic, ito na yung kanta mo. Oh, never thought that I could love. Ano? Nabulol pa. Walang mic. Okay lang. Mag-headset. Magsalamin ka. Cannot touch you. I can't believe that you are here. How did I ever find you? You are the dream that saved my life. You are the reason I survived. Baby, I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. Galing. I never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. Ang hina ng sound niya, no? Okay lang yun. Malakas naman pag sa nakikinig, oh. Can I hold you? Girl, your smile lights up the sky. You are too beautiful for the human eye. You are the dream that never dies. You are the fire that burns inside. Baby, I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone as much as I need you.
You are the sunshine in the sky. You are the fire in my eyes. Wala. Oh, I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. Paisa na. Yung one trend, kantahin mo. Ay, yung what trends are, ay, yung parang parting time. Nalakas din ba sa ano? I remember the days when you're here with me. Those laughters and tears we shared for years. Oh, memories that we had for so long. It's me and you. Now you're gone away. You left me all alone. Go on, do what you want, but please don't leave me. You'll break my heart. Hey, what should I do? Babe, I am missing you. Sisi Dani, Please don't salamat. disappear. These are the words that you should hear. Time and time again, I wish that you were here. I don't wanna lose you, girl. I need you back to me. Kimbo Copen, mega love shout I don't out. wanna lose you, baby. Can't you see? I need someday you'll be back home. Ano yung lyrics niya? Oo, mali. Namali. Thank you sa pagpunta sa Nakapin. 'Cause I really miss you, darling. Please come home. Dun, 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 dun. Can I touch you? Tapos mabagal siya. I wish someday you'll be back home. 'Cause I really miss you, darling. Please come home. Tapos na? Salamat! Salamat sa pagpunta sa Nakapin. Yung kwan, yung maganda, yung ano yung kantayin niyo, may, yung cute. Yung magandang kanta, may ano. Yung cute daw. Ano yun? Yung kinakanta mo ding isa. Ano yun? Nalimutan ko naman kasi pumakat. Air supply na lang mga kanta yun. Hindi, yung isa.
Yung stock niyo ba yun? Hindi. If ever you're in my house, I the next of the offer you to my heart against. Alone, wonderful tonight, pag-ibig ko sa'yo, please forgive me. request. How can I tell her, knife, nothing's gonna change my love for Hindi you. kantayin mo lahat yan. You're Sunod-sunodin all mo na I lang. need, all by myself. Sige na, tama Can you na. feel the love tonight? Luha, this I promise you. Thank you. Two less lonely people in the Ayan, world. kantayin mo na yan. Matapos si Ethan. Toot. Ako na lang magtamsak sa'yo, Team Bokoben, hindi maipipin, wala yung host natin, bumiyahe. Ayan, bagong dikit, Team Bokoben, panoorin muna natin. Yung squirrel. When you're lost, where do you begin? My heart always seems to trip from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, some things finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Ay, thank you. Favorite daw niya yung kinakanta. Si Team Bokoben. Just to think what I might have missed. Looking Request lang po kayo back, ng kanta. how did I exist? I dreamed, still I never thought I'd come this far. But miracles come true. I know 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Tonight I fell in love with you, and all the things I never knew Welcome po. seem to come to me somehow. Baby, love is Request lang po here kayo ng kanta. right now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people, two less lonely people, two less lonely people in the world tonight. Of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people, two less lonely people, two less lonely people in the world tonight. Thank you. Killing Me Softly daw, alam Killing mo me ba? softly.
Sige. Sis Marivic Bira. Ngayon lang ako kumanta. Ako, wala. Ayaw akong pakantahin ni tatay eh. Ayaw siya paakyatin ni tatay. Ayaw. Two less people talaga. Feeling me softly. Kining me softly. Wala pang mic yan ha. Lakas ng boses ko. No? Wala kasing natutulog. Wala naman tulog. Oo. Request lang, mga nandiyan sa baba. Pwede kayong mag-request. Wala yung host natin. Nasa biyahe. Killing me softly with his song. Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song. Ang bagal, telling my whole life with his words. Bagal, killing me softly with his song. Ay, walang mic yan? Wala siyang mic. Wala. Dinig talaga sa kabilang LS. May mic pero hindi na nga tayo nag-mic. Hindi na kami Iba nag-mic. pala today. Ibang killing me softly to. yun Ulitin naman. natin yung iba. Wala pang mic doon pero napakalakas ng boses. Ano? Bumibirit. Yung isang killing me. Toot, sabi. Ano pa yung toot? Sabi. Cover PH. Kantahin mo din yung yung One Friend Mame, tsaka yung Friends Are For ba yun? Iba naman yung na tong yung original dapat na Killing Me Softly. May mga halo yan eh. Dali lang po, naghahanap ng talagang Killing Me Softly. Nakiling na yung softly. Iba yung mga Yung PKC Tandingan daw. Parang iba yung kanta, may Iba mga mix. Ba't Casey, ganyan? Tut, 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 tut. bago na itugtog. Ito yung si Roberta Black talaga. May mga mix-mix ng tut-tut-tut-tut sabi. Yan na ba yan? Hindi pa makaka-copyright. Hinaan mo na. Okay lang, basta share. 7. Strumming my pain with his fingers, sing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. Kasi natin konting sounds naman. Mamanig pa ako. Sige, kanta ka lang dyan. I heard he sang a good song. I heard he had a style. And so I came to see him to listen for a while. And there he was, this young boy, a stranger to my eyes, strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. I felt all flushed with fever, embarrassed by the crowd.
I felt he found my letters and read each one out loud. I prayed that he would finish, but he just kept right on, strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. He sang as if he knew me in all my dark despair. And then he'll look right through me as if I wasn't there. And he just kept on singing, singing clear and strong, strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. Oh, oh. Tapos na. Tama na yun. Next song. Papakinig ka lang dyan. Trying my pain with his fingers, singing my life with his words, healing me softly with his song, healing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly. He was drumming my pain. Yeah, he was singing my life, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. Thank you. Next song. Yan eh. Maamon pa yun. Sana all marunong kumanta. Salamat sa mga naka-BG. Wala ang ating host naghatid. Paborito ni Steph? Oo. That's what we favorite ni Steph. Ay, ba't ito malakas? Oo. Na? Itong ibang yun. Mataas to eh. Tingnan natin kung kaya natin kantahin. And I never thought I'd feel this way. And as far as I'm concerned, I'm glad I got the chance to say that I do believe I love you. And if I should ever go away, well then close your eyes and try to feel the way we do today. And then if you can remember, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for.
Well, you came and opened me, and now there's so much more I see. And so, by the way, I thank you. Oh, and then for the times when we're apart. Well, then close your eyes and love. The words are coming from my heart. And then if you can remember, oh, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. In good times, in bad times, I'll be on your side forevermore. Oh, that's what friends are for. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. That's for sure. 'Cause I tell you that's what friends are for. In good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Tapos. Pinawisan ako. Hindi, ialin sa akin kasi ako kami. Oh, me for sure, that's what friends are for. Keep smiling, keep shining. Tapos, taas nun. Si Ate Delia, paborito yung ano eh, paminsan-minsan. Paminsan-minsan. Ayun natin. Saan ba siya? Pag kantahin natin to, maganda to. Tsaka yung sa aking puso. Please don't let this feeling end. It's everything I am, everything I wanna be. I can see what's mine now, finding out what's true. Since I found you, looking through the eyes of love. Now I can take the time, I can see my life as it comes up shining now. Reaching out to touch you, I can feel so much since I found you, looking through the eyes of love. And now
I do believe that even in a storm we'll find some light. Knowing you're beside me, I'm alright. Please don't let this feeling end. It might not come again. And I want to remember how it feels to touch you. How I feel so much since I found you. Looking through the eyes of love. And now I do believe that even in a storm we'll find some light. Knowing you're beside me, I'm alright. Now I can take the time. I can see my life as it comes up shining now. Reaching out to touch you. I can feel so much since I found you. Looking through the eyes of Salamat po sa thumbs up. Wala po yung host natin eh. Hindi po kayo majajakitan. Pasensya na po. Tapos na. Namalat na ako, Sep. Kanta ka lang, wala na si Seth. Bilisan mo bumalik, Sep. Kantahan ko na lang kayo kahit walang mic. Malakas na may boses ko. Para akong kumakanta ng acapella, no? Salamat. Oo, ganun sana. Pwede ka din mag-LS. Kanta ka lang ganyan. Salamat, si Video. Request kayo, request. Request na kayo dyan. Anong kantang gusto nyo? Request ka ng kanta. Ano bang kanta gusto mo, Papa? Kantayin mo na lang yung kutsilyo. Ay, maganda to kay Marcos. Ay, maganda yan. Salamat sa mga nakabigi. When times get rough, dreams just fall apart, and sometimes you feel that you can't go on. Be strong, hold on, for my love will keep you warm through the coldest night, through the rain, through the storm. When friends turn their backs on you and you're so helpless you don't know what to do, I'll be on your side to comfort you. My love will see you through. When the tears are in your eyes
eyes and you feel like you wanna cry, just reach out and I'll be around to understand. When you stumble and fall, and you need a shoulder to lean on, all you have to do is call. Bossing, shout And out. I'll be there with a helping hand. When the road seems so long and endless, and all you see is nothing but darkness, don't give up, just walk on, have faith in your heart, for my love will see you through. My love will see you through when you reach for your star, when you cross the deepest sea, when you Lasing na siya, climb the bossing. highest hill. My love will always be with Nasa kanya na yung tagay. you in everything you do, in every step you make, in every road you take. Don't be afraid to follow your dreams, for my love will see you through. Teka ni Bossing, nilalasing niyo yung Ninang Maritic to. Lasing na. Lasing na, nasa kanya yung tagay. Oh, tagay na. Bago kanta ulit. Sa ikutin ng tagay. One more. Marco season. Be my lady. Be my lady. Ayun, kinakanta ni Bossing. Come to me and take my hand and be my lady. Truly, I must let you know that I'm in love with you. All I want is you. How I need you. So please be my lady. Maybe you could lose the pain if you just tell me. Say the words you long to whisper that I want to hear. Something's on your mind, it is hidden in your smile. Be my lady. Just forget the past, it's time to mend your broken heart. No one's divide us now, so dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I'll give you all I have. Be my lady. You're the one that I adore, so please believe me. I can never find the courage to Salamat, resist si your Video. Pasensya charm. na, wala pang Nothing's mag-bracket. more defined than each Wala pa si moment. Sep. You are mine, be my lady. Salamat si Sep. Just forget the past, it's time to mend your broken Wala pa si Sep. heart. No walls divide us now, so dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I'll give you all I have. Be my lady.
Let the sun shine through your heart and make a brand new start. Stay with me, it's night and day, to the rest of my life, just like a work of art. My love will last until forever. Just like a work of art, my love will last forever. Thank you. My love will last until forever. Yeah, maraming salamat po. Andun na pala si Sep eh. Nakadami na ako, Sep. Nakadami na ako. Minamalat na ako. Ngayon lang ako nakahabol. Pagpasensya niyo na po. Ma'am Didjo Sibo, pagpasensya niyo na. Buti hindi nalaglag si Sisi. Walang jacket siya. Oh, request kayo ng kanta. Ayan, kanta lang po kayo. Remember when you weren't there, when I didn't care. Kumapit kaya ako para di ako for anyone but you. I swear we've been through everything, the rest. Can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can do. Through the years, you never let me down. You turned my life around. The sweetest days I found with you. Through the years, I've never been afraid. I've loved the life we've made. I'm so glad I've stayed right here with you through the years. I can't remember what I used to do, who I trusted with who I listened to before. I swear it taught me everything I know. Can't imagine needing someone so. Through the years it seems to me I need you more and more. Through the years, through all the good and bad, I know how much we had. I always been so glad to be with you. Through the years, it's better every day. You kiss my tears away, as long as it's okay. I'll stay with you through the years. Ma'am Didjo, may jacket ka na po. Thank you so much po. Through the years when everything went wrong, together we were strong. I know that I belong right here with you. Through the years, I never had a doubt. We'd always work things out. I've learned what love is about by loving you through the years. Tapos na. Ito naman, Sep. Sep, kanta ka na daw. Dapat si Julena kakanta. Through the years, you never let me down.
You turned my life around. Sweetest days I found with you. Through the years, it's better every day. You kiss my tears away, long as it's okay. I'll stay with you through the years. Andyan pa ba si Bossing? Bossing Abra calling. Bossing Abra. Kanina nandiyan sa baba. May tatanong sa... Request pa kayo ng kanta. Baka may magre-request. May tatanong pa naman sana ako. Nandiyan si Bossing kanina sa baba, Seth. Nandiyan lang yun, naka-video. Isa pa. Kakanta ka, Seth? Seth, kakanta ka ba? Kakanta pa si Ate Vic. Sige lang, kanta lang si Ate Vic. Okay lang yan. Kanta lang po kayo, Ma'am Ate Vic. Sir Ro, thank you so much sa pagbalik. Shining armor, and I love you. You have made me what I am, and I am yours. My love, there's so many ways I want to say I love you. Let me hold you in my arms forevermore. You have gone and made me such a fool. I'm so lost in your love, and all we belong together. Won't you believe in my song? Lady, for so many years I thought I'd never find you. You have come into my life and made me whole. Forever, let me wait to see you each and every morning. Let me hear you whisper softly in my ear. In my eyes, I see no one else but you. There's no other love like our love. And yes, oh yes, I'll always want you near me. I've waited for you for so long. Lady, your love's the only love I need. And beside me is where I want you to be. 'Cause my love, there's something I want you to know. You're the love of my life. You're my lady. Tapos. Yeah. Kanta ka lang, nagtatapos success.
sige. Pakantayin ko lang to ng pakantayin. Magtamsa ka lang dyan. Count on. Maganda to. Kenny Rogers ulit. Sunod-sunurin na natin si Kenny Rogers. Go lang po, sabi ni Seth. Pero ako nag-concert, ah. Oo, concert. Minsan lang. Stay up late at night and play my songs. And sometimes all the nights can be so long. And it's good when I finally make it all alone. Where she lays I try to get undressed without the light. Quietly she says, how was your night? Bye-bye. Isa, mamimili ba kayo bukas? Ang card o kargaan? Dali. Dali mo na. Magkano? Itatap lang po to? Ano? Hindi. Pag magkakarga ka, halimbawa 200. Parang nagkarga ka lang bastard. Parang bastard. She believes in me. I'll never know just what she sees in me. I told her someday if she was my girl, I could change the world. With my little songs, I was wrong. But she has faith in me. And so I go on trying faithfully. And who knows, maybe on some special night, if my song is right, I will find a way, find a way. I stumbled to the kitchen for a bite. Then I see my old Peter in the night, just waiting for me like a secret friend. There is no end where she lays crawling. I fumble with a melody or two, and I'm torn between the things that I should do. And she says to wake her up when I can choose. Oh. That day her love is gone. And she believes in me. I'll never know that what she sees in me. I told her someday if she was my girl, I could change the world. With my little songs, I was wrong. But she has faith in me. And so I go on trying faithfully. And who knows, maybe on some special night, if my song is right, I will find a way. Why she Tapos na. Tapos na. Nagtatapos ako na. Kantahin mo nga yung if we hold on o kaya somewhere down the road. Somewhere down the road. All my life was a paper. Ay, wala.
Wala. Nag-loaded si Ate Vic. Huwag mo i-exit. Malalaglag ka. Ayan, bagong dikit sa Irene. Juliana Vlogs Official. Bakit nag-ikot siya? Wala na ko na siya. Naglo-loading, oh. Nawala yung wifi mo. Ha? Oo. Kanta ka na, Seth, na wala wifi ni Ate Vic. Nagtatamsak ako kanila, Ma'am Seri, kanila Sir Road, tsaka kay kay Ma'am Didju. Sige, ako na lang kakanta. You are my sunshine after the rain. Sige, kantakan mo din ako. Nagtamsak na ako sa iyo, Mama. Tamsakan mo kami. Nawala Sige, ako. kung may bago kayo, tamsakan ko. Mahina lang yung ano. Baka yung mga karaoke naglo-loading. Sira ba yung ano ko? Oh, love me with all of your heart. Ano? Ako na ba kakanta? Ikaw naman umiikot ako. Ang hirap kaya ako kanta kasi ayaw ng kanta sa akin. Sabay pa tayo. Ikaw ang may ayaw sa kanta. Hindi yung kanta ang may ayaw sa'yo. Ikaw ang may ayaw. Ano? Yung kanta may ayaw. Ayaw. Ayaw niyang kantahin eh. Paano siya matututo? Ayaw ko naman na paano ako matututo. Thank you all. Thank you all sa mga thumbs up. Thank you rin po sa pagpa-share, Ma'am Cyril. Thank you so much po sa inyong lahat, guys. Welcome, Cyril. Salamat din Sira na ata sa itong... bahay ng ating host. Madalang lang yan mag-LS. Araw-arawin na niya ngayon. Hindi, hanggang ano lang. Hanggang makatapos. Anong sira? Ang lakas ng ano sa akin. O yung headset ko. Hoy, hindi kahit matapos may revenue mo, tuloy mo ng LS mo Pwede naman ako mag-live pero hindi muna madalas. Tatanong ko sana si... Tatlong oras bawat gabi, ganun. Grabe naman yun. 8 to 11. O kaya... Wala, si Bossing kanina nandiyan sa baba. Tatanong ko sana yung revenue. 8 to 11, ganun ang LS. Kung magpapalipad ka ba, papasok sa revenue yun? Meron pa yan, ano? Alin? Pag magpapalipad ka sa sarili mo, papasok ba sa revenue yun? Oo. Pag nagpalipad ka, papasok sa revenue yun. Madadagdag yun. Kasi di ba may tax? May tax kasi kaya ano. May tax man, konti lang yun, pero mabubuo na rin yung ano mo doon. Mabubuo na rin yung, di ba, 7 na lang kamo kulang ng sayo? O, magkano $7 sa peso? O, 300 plus na lang yun, di magpalipad ka ng 500 para nandun na yung tax. Ibibenta ko yung helmet ko. And she believes in me. Pag nagpalipad ka, damay mo na rin ako palipad at mo ko pa utang. Sana nga manalo tayo sa sa loto. Para hindi lang palipad. Umaya ka ba? Ha? Ayan, kakanta daw ulit si Ate Vic. Ayan. Sige, no problem. Habang tayo nagtutusok. May mic na ngayon, may mic. Paano ka tatama kung hindi ka tumaya? Walang pangtaya. Kaya baka
copyright Oo, sa ano. Okay lang yung copyright, okay lang po. Gusto na yung binaba niya, ano? Ma'am Cyril. Thank you po sa inyo. Okay lang. Yan, bagong thumbs up ulit, Ma'am Cyril, 81. Taas na yung video ni Cyril. Ha? Mute muna ako, mute. Iko. On the way ako kay Ma'am Dikjo. Nagpapalit ako ng bahay, punta ako kay Cyril. Nasa may bahay ni CCTV. Ano yung pinapakanta mo di? Somewhere down the road. We had the right love at the wrong time. Sino yung makata na yun? Si Seth kanina. Wait. Guess I'm always new inside. Ayun. Ayun na. Tapusin mo yan. Hindi. So, puro umpisa lang. Puro umpisa ka lang. Ganon lang talaga ako. Ayun na, tapos na. Sige, kantahin ko Somewhere Down the Road. Kakantayin ni Ate Vic, Seth. Hindi Sige kami lang, nagmamic eh. Malakas na yung boses ko. Kakantayin na ni Ate Vic. andito ako kay Ma'am Dikjo, sige lang. Pwede pa mag-mic. Maganda pag may mic. Go lang at ano. Go lang po sa mic. We had the right love at the wrong time. Guess I always knew inside I wouldn't have you for a long time. Oo nga, mag-mic na tayo. Mag-mic ka. Ay, mic ko. Mag-mic. Mag-mic kami, Seth. Mag-Bluetooth tayo, Bluetooth mode. Anong kami? Anong kami? Kakanta ka, sabi mo, kami ha? Kami kamo ha? Next. Okay. Next is si... Second voice ako. Oo, kakanta ka ni Ate Vic. kanta lang kayo. Palit-palit lang ako ng ano dito. The Na, Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. connected. Kakanta si Magdi. Ayaw kasi ng kanta sa akin, Seth. Kung marunong na ako kumanta, ba't di ako magkanta-kanta? Sabi ko nga, ikaw yung may ayaw sa kanta. Hindi yung kanta ang may ayaw sa'yo. Yeah. Yan na. Ayan, maganda na ngayon. Ayan. Hello, hello, hello. Hello, mic test. Yay! You're the right love at the wrong time. Guess I always knew inside I wouldn't have you for a long time. Those dreams of yours are shining on distant shores. And if they're calling you away, I have no right to make you stay. But somewhere down the road, our roads are gonna cross again. It doesn't really matter when, but somewhere down the road, I know that part of yours will come to see that you belong with me. Sometimes goodbyes are not forever.
matter if you're gone. I still believe in us together. I understand more than you think I can. You have to go out on your own so you can find your way back home. But somewhere down the road, our roads are gonna cross again. It doesn't really matter when, but somewhere down the road, I know that part of yours will come to see that you belong with me. Letting go is just another way to say I'll always love you so. We had a right love at the wrong time. Maybe we've only just begun. Maybe the best is yet to come. Somewhere down the road, our roads are gonna cross again. It doesn't really matter when, but somewhere down the road, I know that part of yours will come to see that you belong with me. Tapos na? May pumalakpak. May pumalakpak ba? Ayan ah. Na-play to mga cellphone natin. Ano yan? Stop. Stop audio. Bahala ka dyan, kakunta lang si Ate Vic. Si Ate Vic. Stuck on you. Stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Yes, I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Yes, I'm on my way. Mighty glad to stay. I'm stuck on you. Been a fool too long. I guess it's time for me to come on home. Yes, I'm on my way. So hard to see that a woman like you could wait around for a man like me. Guess I'm on my way. Mighty glad to stay. Oh, I'm leaving on that midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. I pack up my troubles and I've known them all the way.
'cause this time, little darling, I'm coming home to stay. Happy Mami, nag-alap shout out. I'm stuck on you. I feel this feeling down deep in my soul that I just can't. Guess I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Might be glad you stay. Request. Next. Next. Hindi pa tapos. Hindi pa tapos yung isang cellphone ulit. Oh, request yung mga nasa baba. Kakanta si Ate Vic. Yung ano, favorite ni Seb, yung If We Hold On. Oo. May mataas tong salamat, sabi. Nasaan na ba yung pinalagyan natin ng price kanina? If we hold on together. Lose your way with each passing day. Bells Come Explorer. so far, don't Don't throw it away. Living, dreams are for raving, wonders are waiting to start. Walang jacket si Bell. Ulitin natin. Ulit. Nilaki ha. Kaya, okay na yan. If we hold on together, I know our dreams will never die. Dreams see us through to forever. What clouds roll by for you and I. Sipit mo na. Souls in the wind must learn how to bend. Seek out a star, hold on to the end. Valley, mountain, there is a fountain, washes our tears away. Wars are swaying, someone is praying, please let us come home to stay. If we hold on together, I know our dreams will never die. Dreams see us through to forever. When clouds roll by for you and I. When we are out there in the dark, we'll dream about the sun. In the dark, we'll feel the light.
warm our hearts, everyone. If we hold on together, I know our dreams will never die. Dreams see us through to forever, as high as stars can fly. The clouds roll by for you and I. Ang taas nun. Sinipon ako dun ah. Sige, ano ba? Kanta lang tayo. Ano sabi nila? Eh, may sila na picture ng may lipat na yata ng Pilipinas. May biyahe na. Hold on, there's the phone. Sige lang, magdansa ka lang dyan. Ano ba tayo? I wanna call the stars. I wanna call the stars down from the sky. I wanna live a day that never dies. I wanna change the world only for you. Only possible I wanna do. I wanna hold you close under the rain. I wanna kiss your smile and feel the pain. I know what's beautiful looking at you. In a world of lies, you are the truth. And baby, every time you touch me, sige, tuloy mo lang. Natatawa ako. Kaya mo yan. Ay, pag-ibig mo nga. Sige na, pili ka na lang kanta ka muna sa sagutin ko. Dati may binigay sa akin yung mic. Pili ka na kakatayin mo. Wala pili sa Bagong dikit bells. Ayan, magdikitan lang kayo dyan. Nagko-concert ako sa LS Nisep. LS Nisep. May jacket ka na, Meshi Vlogs. Na, mga resident, pwede nang mag-enter sa Macau. Uuwi na tayo. Galing. Baba lang po kayo ng premiere. Kala ko bata. Ano kung mahanap ng kanta? Agent ko na ako na eh. Every time you touch me. I see your action. Pili ka ng alam. Tagalog. Pili ka Tagalog. Bahay ko. Ayan. Hindi mo pa ito nakantawan. Parang ito. One friend and the one. Baba lang po ng premiere. Sabi ni Seth. Hi mga singer Jolina Vlogs and Sisi Marvy. Shout out sa'yo, Bells. I always thought you were the best. I guess I always will. Always felt that we were blessed. I feel that way still. Times we took the hard road, but we always saw it through. Solo Vlog, may galap shout out. Friend left, wanted to be true. Sometimes the world was on our side. Sometimes it wasn't fair.
were together, made the dreams come true. May jacket ka na po, Ma'am Kasolo. I had only one friend left, wanted to be you. Someone who understands me, knows me inside out, helps keep me together, lives without a doubt. Na ano yung mga Pilipinong nag-comment lahat eh, no? Want to tell it too. Delay ba yung StreamYard? Only one friend left. Wanted to be you. Ayaw mo ng delay. Ikaw na lang mag-advance dyan sa baba. Delay yung kanta. Kasolo Vlog. Mega love shout out. Request lang po kayo ng kanta. 'Cause when we were together, made a dream come true. I had only one friend left, wanted to be you. Someone who understands me, knows me inside out, helps keep me together, lives without a doubt. That I could move a mountain, want to tell it true. I had only one friend left, wanted to be you. Tatusok lang po kayo. Baba lang kayo ng bahay. Tutusukan ng ating host. Yung host yung nagtutusok. Kakanta lang yung mga taga-kanta. Ano, kanta lang yung no? Mga taga-kanta na. Nagkakata ng mga taga-kanta. Ma'am DJ, bagong dikit ko. Meron akong bagong dikit din. Kakanta lang yung taga-kanta. Tama naman ah. Hindi naman nakanta si Sisi. You need a helping hand. Pasyalan ko na lang yung bahay mo, Kasolo. Kumakanta ako. Nakikiduet nga ako kay Ate Vic. Close your eyes and think of me, and soon I will be there. Goodbye, di ko na siya tapos. Your darkness nights. Just call Busy nagtutusok, ma'am. my name. Tuloy mo. And you know wherever I am, I'll come running. Oh, kasi tumatawa ka na dito. Natatawa ko. Sige, kanta tayo ng Tagalog naman. Tagalog naman kasi. Tagalog. Yan, may request po ata sa baba. Request kayo, request. Request po kayo. Nagmamahal kahit bawal. Yan, by Kasolo Vlog. Request niya po. Pa-request po, nagmamahal kahit bawal. Sinong kumanta nun? Ang ganda naman ng request mo, nagmamahal kahit bawal. Ikaw ang sagot. Ano ba yun? Ikaw ang sagot daw. Hanap. Hindi naman namin alam yung kanta na Ikaw yun. ang sagot. Oo. O, ikaw ang dahilan. Kung sana 2 puso ko na lang. Pareho din yun, bawal. Sana 2 puso ko. Sir, hindi naman namin alam yung kanta. Ano yun? Ano daw? Yung nagmamahal kahit bawal. Nagmamahal kahit bawal. Baka nandito na kami nung nauso See you yun. again. Ayun nga, oh, nagmamahal kahit bawal.
Sinpan ko nun yan. Hindi ko alam. Hindi natin. Huli yan, magdi-huli-huli. Sobrang delay naman ng mga cellphone ko. Pagod na sila ko sa pagtusok. Pinilit kong iwasan ka. Hindi ko alam. Lagyan na lang natin ako. Dahil patayin mo na di, alam ni Magdi. Mas bata ka sa akin, alam mo yan. Hindi ko alam yung tono. Sep, kantahin mo na. Sep na lang kakanta. Sep, kanta ka na? Si Sep naman. Sige lang po, ma'am. Enjoy. Kakanta ka na? Oo, enjoy nyo lang. Oh, enjoy na daw natin yung kanta. Sige, kumakanta ka, kakanta ako. Ikaw naman, Magdi, kumanta. Kakanta kami ni Ate Vic. Hindi pa tayo binabawal. Parang bahay sa'yo yung ikaw ang sagot. Ang lalaki to eh. Para sa pag-agaan, para sa pag-angat ko. Ikaw ang dahilan? Oo. Ano daw sabi ni Ma'am Bells? Parang bahay sa'yo. Pag ika'y nakikita. Yan ba yun? Marami na nag-request sa akin yan, hindi ko alam kantahin. Ano? Marami na nag-request sa akin ng kantang yan. Hindi ko makanta. Oo nga eh. Yan. Ako'y di mapagkasi. Maganda yan. Kapag walang iba. Ang hirap kasi. Ika'y kalimutan. Ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Micah, hindi ako matulog. Kakaisip sa'yo. Ikaw ang dahilan. Dapat pala dito si Sir GM, ano? Ano? Sir GM. Siya mahilig kumanta niyan eh. Oo nga, nasa ba si Kuya JM? Pauwi pa lang sa bundok daw. Maganda yung kanta na yun. Ang tinig Bagong dikit uli, Ma'am Bells. puso ko, aking nadarama, ay parang sa'yo. Okay lang yan, ma'am. Mahal mo ikaw, sinta ay di na malalaho. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang dahilan. Kasolo kay ano yun? Kay Julena Vlogs yun? Si Kusina ni Magda. Si Juliana Vlogs din po ako. Si Kusina ni Magda. Huwag niyo na pong Dan- si Kusina ni Magda.
Salamat po, Ma'am Ditju. Yan baka hindi nyo pa po, Kakantahan ko kayo kahit di ako marunong Kaya nakita kumanta. nyo yung ano ko, yung mga maiksi. baka hindi nyo pa po Baka kadikitan hindi si pa Ma'am nadikitan Ditju. Si Ate Vic, padikit po. Ma'am Ditju, bababa ko yung bahay mo, ah. Ba't yung ganito po itim? Itin nga lang ang ganito palikot eh. Bukas na nga lahat. Di maamin ng damdamin. Walang anuman po. Wala ka na sa aking piling. Yan yung binabay. Yung binaba ko po kay Ma'am Ditju. Wait lang ako, may kumakanta. Sana'y yakap kang muli at maangkin. Paano na ba ang pag-ibig mo? Salita ka lang dyan. At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Ikaw pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap man dayain ang isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, mapapatawad ba ako? Mulit-muling sasambahin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, ang iliw ko. Ala-ala, pagkasama, mga sandaling dati, anong saya. Pinipilit nalimutin. Bakit di maamin na wala ka na? Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Batid ko. At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Ikaw pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap na dayain ang isip at damdamin. Mapapatawad ba ako? Mulit-muling sasambahin, isigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, giliw ko. Taas. Salamat sa mga nandyan. Change account lang po, sabi ni Sarge. Sarge. Sige lang, tapsa ka lang dyan. Isulit na natin yung LS mo. Pa. Ikaw ba rin ang nais ko? Nais ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap na dayain ang isip at damdamin. Mulit-muling sasambahin, sinisigaw ng damdamin. Mahal kita, giliw ko. Taas kasi. Dito lang ako, kahihintay. Ikaw ang sagot. Ano ba yung kasi ikaw ang sagot? I-search ko nga. Alam mo, hindi ko kasi alam yun. Ikaw ang sagot. Ikaw ang tanong, ikaw ang sagot. O, ikaw na kaya. Tom Rodriguez yata yun eh. Oo nga. Step naman. Kapag Ano na yung mga singer mo? Naku, hindi ko kamukha si Tom Rodriguez eh. ikaw ang Malayo yung... sagot, i-search ko nga. Yun yun. Eh, hindi ko nga alam yung kanta na yun.
Pang 120 tusok, Ma'am Didjo. Pakinggan nga natin. Okay lang. Kakantahin mo ba, Akala, Sep? akala ko isang tanong, isang sagot eh. Kantahin mo, Sep. Isang tanong, isang sagot. Amin. Mali pala. Salamat, Kasolo Sahara, Paharang. Kanta ka na, inaantay. Ha? Pakikinggan ko muna. Pakinggan mo muna tapos kantahin mo na. Hindi ko kasi alam yun. Alam yung late naman yung mga cellphone ko. Ang aga pa. 11:02. Oh, napakinggan mo na. Ako'y dumadalangin kung parang narinig ko na to ah. Hindi ko pa alam ito, ma'am. Narinig ko lang minsan. Pakinggan ko. Wait lang, mag-mute ako, pakinggan ko. Hindi po namin alam yung ikaw ang sagot. Ikaw ang tanong na lang. Ikaw ang sagot. Hindi mga process. Hindi, gulay lang yan. Okay, rep mo na nga rin lahat, Ate Dikya. Pakinggan ko si Tom Rodriguez. Nadalhin mo rin. Sige, pakinggan mo, kakanta lang ako. Pakinggan mo na ako. Ang pagod na ako, magkakanta na ako. Ayan, ako muna kakanta. Kanta ko sa mata makikita. Kakanta ko. Kailangan pa bang ako ay tanongin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Na mahal kita at wala nang iba. Masdanot makikita sa aking mga mata. Kailangan pa bang ako ay lumapit at sabihin sa'yo ang laman ng dibdib? Na mahal kita at wala nang iba. Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Hindi na kailangan ako ay tanongin. Tonight, narito, bye-bye. Ating magtatama ang ating paningin. Masdan mo't makikita. Ay, nawala ako! Ang taas nung kanta ni Tom Rodriguez. Alam mo na, Sep? Sabi ko na, narinig ko na to eh. Sa Korean novela. Na-practice mo na? Ang taas. Tulog na yung mga tao dito. Ito, pakinggan niya. Nagmahal kahit na ako na ako, Sep. Hindi ko alam eh. Aking
Oo. Sige lang, tignan ko yung request ni Kasolo. Yung kantahin mo yung request ni Kasolo, nagmahal kahit bawal. Ikaw na kumanta, Seth. Sige, tingnan mo na. Try mo nga muna yun. Toot. Parang may naging ano naman dito ang tututut. Kasolo, parang relate ako. Ano yun? Bells, nagmahal kahit bawal. Relate ba? Lobat na yun sa cellphone ko. Teka, charge natin. Okay ko, hindi ako makatayo. Ang sakit sa tuhod ko. Nagmahal kahit bawal. Sep, kanta ka na. Saan ang chinepit ko? Ba't hindi ka wala ka na rin. Yes. Magmahal. Ay. I-rep ko yung kulay. Kanta ka, Sep? I-music natin. Plus fiber. A juice tea drink for better. May minamahal ka, pero bawal, Kasolo. Naririnig ba ako? Ba't parang ang lakas nung ano? mo. Yung ugong, hindi ko alam kung saan galing yung ugong kanina pa eh. Ayun, wala. Yung pinanood kong video na itong ano eh, yung ano bang tawag? Jollibee, oh. Kanina ko pa ina-adjust yung headset ko, akala ko sa akin eh. Naman ako ng headset. Baka hindi masyadong nakasaksak. Di ko maiwasan. Hindi ko alam kanta. Ano ba kakantahin ko sa inyo para ano? Matapos ko naman. Hoy, may request ako, hindi mo pa kinakanta. Anong kanta? Hoy, kanina sabi mo pagbalik mo kakantahin mo. Alam mo namang ulyanin ako eh. Ano ba yun? Yung ano, yung kay Ariel Rivera. Anyari Yung sa... Yung sa aking Sa inyo. puso. Kinanta ko na to last year ah.
Eh di, kantahin mo ulit ngayon para isang taon na. Di ba? Para isang taon. Uulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailan may hindi magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang mag-isa. Hindi ko masyadong may lakas, ma'am, kasolo dahil may mga natutulog na. Di ko nais mawalay ka kahit sandali sa aking piling. Buksan pa ang dibdib ko, matatagpo ay larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na nang iba. Ano yan, ma'am? Buksan pa ang dibdib ko, matatagpo ay... Naririnig ba ako? Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Di ba kanta ni Ate Delia to? Paborito din yan ni Ate Delia. Kaya nga bigla ko naalala si Ate Delia. Paborito niya yan. Isang taon na ngayon yan sa kanta mo. Iutot mo na lang yan. Oy, kantahin mo daw yung Pipiolo Pascual. Ano yun? Sana ikaw. Yung sana ikaw. Francois, inaaraw-araw ko. Sana'y Napatibay siya. Sana ikaw. Nang patibay, Sana ikaw na lang. patibay. Para sa Sana matibay ikaw na na nga. buhos. Fair brand, niloloko mo ako eh. Eh, sabi niya, sana ikaw na lang eh. Basil Valdez yung lumalabas dito. Sana ikaw. Yes, pwede na kaming umuwi. Hindi Wow, pa pala congrats. kasali. Hindi pa, wala pa rin yung Philippines. Hindi pa kasali. Sana Hindi pa ay ikaw. kasali. Sana Kung ikaw hindi na lang ako lang. naka-duty, akong kakanta sa inyo magdamag. Sige po, sa susunod. Akyat kayo pag nag-LS kami ni Sep. Ayun, sana ikaw. Nakita mo na, Sep? Mahaba yung sinabi mo kanina eh. Eh, sabi niya kasi, sana ikaw na lang. Kay Piolo Pascual. Bihira kasi ako mag-live, ma'am, kasolo, kaya
naninibago ako sa mga kanta-kanta. Ang ganda ng kanta na yan. Kantahin mo na. Magme-mute na ako. Ano bang kanta? Sa lambing ito, di ka maalis sa isip ko. Ako'y litong-lito. Gumawa ng sariling version eh. Nahulog na sa'yo pag meron ka na ibang minamahal. Hindi naman mahati ang puso. Kaya Pag-ibig, pinipigilan ko. alam mo pala. Maganda kaya. Paborito ko na yung kanta ni Piolo na yan. Masaktan na iba, kaya't ikaw ay Tuloy mo, Seth. Ulitin mo. sa alaala. Ang hirap kumanta pag yung Ano? matagal kang natingga sa pagla-live. Tapos ngayon ka lang kakanta ulit. Araw-arawin mo na yung pagla-live tuwing gabi. Eh, hindi na araw-araw yun, gabi-gabi yun. Ay, oo. Gabi-gabihin mo na pala yung pagla-live. Ayun. Ganun pala yung tama, ano? Next time, imbitahan natin si Ma'am Casolo. Oo. Pakiyatin natin siya. Maganda kay kanta ni Piolo Pascual na yan. Nakakaya, nagla-live ako, hindi ko man lang matapos yung mga kanta. Eh kaya nga, tapusin mo. Umpisa mo ulit. Umpisa mo ulit yung kay Piolo. Mahirap kumanta lang, hindi ko alam, hindi ko kabisado. Ay kaya nga, kabisado mo na yung pangalawang pagkakataon. Ang gwapo kaya ni Papa Pio. Papa Piolo! Ma'am Casolo, harangan mo rin ako ah. Ha? Ay, haranaan pala. Next time, itatag natin si Ma'am Casolo pag tayo nag-live. Naturally freeze liquid. Trusted by the washing machine partners. Kung hindi lang ako naghahabol ng revenue ko. Yan, tapusin mo yan ha, bago ako kakanta. Nahulog na sa'yo. Meron ka na ibang minamahal. Hindi naman mahati ang puso. Yung puro chorus lang. Kaya pag-ibig pinipigilan ko. Pag-ibig na sana ay sa'yo. Nawala na ako. Yan yung tinatawag na pag-iwas sa copyright. Yung nawawala. No, yung hindi tinatapos, hindi numpisahan, hindi. Tingnan mo yung kasunod na kanta, yung hindi ko kaya. Ay, kanta ka na, Seth. You're the one who never let me sleep. Through my mind down to my soul, you touch my lips. Tapusin mo yan. You're the one that I can't wait to see. With you here by my side, I'm in ecstasy. I am all alone without you. My days are dark without the glimpse of you. Now that you came into my life,
I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, then I can see. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like a river that flows down to my veins. I feel the chill inside. Tapusin mo daw yung kanta, Bak, para hindi ka tirado rin sa puwet. Every time I hear our music play, reminds me of the things that we've been through. In my mind, I can't believe it's true. But in my heart, the reality is you. I am all alone without you. My days are done without a glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, then I can see. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like a river that flows down to my veins. I feel the chill inside. It's like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like a river that flows down to my veins. I feel the chill inside. 7 na lang kulang ko? 7. 7 na lang kulang niya. Malapit na yan. Hanggang mag-alis ka ng buong buwan. Kaya lang inabot ng 6 na buwan bago ko nabuo. Ha? Wala nga tayong pampalipad eh. $7, 350 yun natin. Paliparan kita, Pep. Paliparan mo din ako. Paliparan kita, paliparan mo ako. Ganun. Pagsahod mo. Para makasahod ka, 7 na lang yung sayang. Hoy, kata ka pa. Yung iba ganun. Wait lang, nag-post. Yung iba ganun ang ginagawa ata. Oo, ganun yun. Ha? Unless you express every value to you. Paliparan mo nga, Ate Vic. May laman pa ba yung ano mo, Ate Vic? Ate Vic, may laman pa yung Gcash mo? Yung debit card. Di ba si Ate Beth ang ginagamit debit card? Tanong mo nga kay Ate Beth, PM mo. Ia-add mo rin yung card mo. Wag na, gagi. Wag no. Mahaba pa naman yung... Pwede ka magpalipad yung Ay, Gcash mali mo ba? pa. Ganun. Wait lang, mali yung ano ko. Oy, ano nakakantahin natin, Seth? Ikaw at ako? Kinanta ko na yung kanina. Ma'am Kasolo, thank you sa pag-BG. Si Salamat Ma'am po. Bells, thank you po. Ayan, nakahaba na ng LS ang ating host. Konti na lang kulang niya. Ala kasi pinaliparan na sana kita kung may laman Gcash ko. Okay lang, mahaba-haba pa naman. Yan, kanta mo na ako. Sige. You tell me I'm sorry, that's all you can say. You left me no reason, in spite of the pain. I know I've lost you forever. The hurt of rejection is hurting inside.
And now I am broken, I get nothing to hide. And now I'm just waiting for the sun to shine. And you're the reason I cry in the rain. Meron kasing kumanta ng ano. Ang dami natutulog. Baka mamaya balibagin ka na dyan. Oo nga. Ma'am Ditju, thank you so much. Thank you. Visit muna. Good night to all. You took Salamat. me for granted. Thank you, Doc. Thank you po. Si ano? Si Date Jo matutulog na. Yes, thank you, Ma'am Ditju. Wait lang. Kaya maraming salamat po sa lahat na nagpunta sa ating munting live stream. Pagpasensyahan nyo na kung medyo pumahaba yung oras natin dahil ngayon lang naman tayo naghahabol. Naghabol tayo ng revenue. Okay lang po yan. Walang problema yung palipad-palipad. Wala pong problema yun. Kasi kasolo, kulang ko. 20 na lang. Yung pag-BG, yung pag-thumbsuck nyo palang malaking bagay na po yun. Lalo dito kasi sa Pilipinas, hindi naman lahat ng walang wifi. ng subscribers natin naka-wifi. Marami ako nakakausap na talaga ang problema talaga is data. O yung tawag yung load. Oo. Kahirap kaya bumili ng load. Kaya mahirap mag-support ng mahaba talaga. Ate Kasolo, magkano na lang kulang mo? Kaya nga. Kumain ka na ba? Kumakain ako pandesal. Sana, Hindi ka pa ba kumain? Kape. Kape ka na. Oy, kanta ka pa. Hindi na. Matutulog na ako eh. Pampatulog Wait lang. ng kape. Excuse me po. Oy, hindi mo na kinakanta yung ano, I'll be over you. Mahirap kumanta ng tawag dito. Babae lang. Maganda yun. I'll be over you. Kantayin mo nga yun. Isang taon mo na hindi kinakanta yun. Parang isang taon na rin ako hindi nag-live stream, no? Oo. Okay lang yan? Okay lang yun. Gabi. Bukas If ulit ng gabi. we hold on together. Ano yan? I'll be over you? Oo. I'll be over you. Yan, hanggang 12 o'clock lang ako. Ayan. May mga pasok po tayo kaya hanggang alas 12 lang tayo. 3 a.m. gising na ako yan. Huwag ka na matulog. Some people close their eyes. Some people's destiny passes by. There are no guarantees. There are no... Ilang buwan ka na bang hindi nakasahod, Ma'am Kasolo? Don't ask why. Malaki pa nga. It's a... Makulit ka. Sabi na malaki pa eh. As you has my heart.
Stars break again and tears are fading. As soon as forever is true, I'll be over you. Yan kaya nga ang kagandahan sa pagla-live is yung pwede mong pwede magpa-member ang mga ano sa'yo, subscribers mo. Siyempre, mas madaling maka-gain ng revenue. Siyempre, mga palipad. Tayo naman, hindi naman natin kayang magbigay ng mga pag-games, mga ganyan. Kaya, hindi tayo makasabay. Pero sabi nga, hindi naman natin kailangan makipagsabayan. Diba? Enjoy lang, enjoy. Yan. Kung ano-ano na tuloy sinasabi ko. Tamsak harang, BG pa. Thank you sa pa-BG. Malaking bagay po yan. Para iwan ko na to hanggang umaga. Salamat, Sisilen. Oo nga, nasa taas ka pa. Grabe naman hanggang umaga. Parang sinabi mo naman, Ma'am Len, hindi na ako matutulog. Hanggang umaga ba? Hanggang alas 12 lang po ako para makapagpahinga dahil alas 3 kailangan kong gumising. Meron din si Divine, Christmas tree. Hello po mga co-host by Betlog. Mega love share. Thank you for coming. Hello po sa mga bisita. Thank you Hello po. po, Bebetlog. Sino naman yung Bebetlog? Ha? Bebetlog daw. Sino yun? Walang jacket. Nakatatlong oras na siya. Oy, Sep, ustuin mo na palang 4 na oras. 42 na eh. Parang narinig ko na to si Bet. Alas 12. Parang narinig ko na to si Betlog eh. Sasakto ng alas 12, no? Anong main channel mo, Betlog? Betlog? Di ba si Bossing to, si Betlog? Ewan ko dyan. Basta ako nanginginain ng pandesal. Wala pa, hindi pa ako makakasahod kasi 3 weeks pa lang dumating. Si bago pa lang. O yung ano ko, wala pa, hindi pa dumating, Sep. Alin? Yung Google AdSense. Yung PIN. Pang ilang months ay ilang... Di ba namoni ako ng August 15? August. September, October 15. November 15. 4 na buwan sa November? I-try mong mag-request ulit. Or baka hindi pa naata sa post office. Baka nasa daan na, ano? Yes. Antabayanan na lang muna. Ito main ko sabi ni Betlog. Betlog main mo yan? Saan ko ba siya nakita si Betlog? Di dyan sa baba. Ay, bago pa lang siya, Sep. 150 subscribers pa lang meron siya. May premiere siya, kunin ko yung premiere niya. Ayun, may live daw si Kasolo bukas. Yun sakto, naka-notify naman ako sa inyo. Ayan, bagong dikit sa'yo, Bebetlog. Kalembang all. Ito bahay niya. Main niya yan. Ito yung premiere niya, May premiere. Ayan, binaba ko sa premiere ni Bebetlog. Nagla-live siya, di ba? Sino? Siya. Tama ba yung napasok ko? Siguro. Saan ka ba siya nga. pumasok? Sa Betlog. Betlog. Tama yan, pag may time, mag-live.
Kaya nga, pag may time, bago ka po maghatid, mag-live ka. Nako, sino ako? Mag-live ka dating oras, 8 to 11, 8 to 12. Hindi, itong siguro madidiretso ko to pag hanggat hindi ko kailangan kasi maabot ko hanggang bago mag-20. Kahit malampasan mo, idiretso mo. Hindi yung aabutin mo lang, lampasan mo pa. Syempre kailangan din natin magbigay sa iba. Give and take lang. Correct. Oo na. Asan ang Quebec, Love? Nandiyan yung bahay niya, binabako ah. Hindi, dito ako na. Ito na. Hindi Hindi ako ba si Betlo? Kanina yung tumutunog? Kaya Debik? Nag-end na ba siya? Ay, nag-end? Bumaba na ba? Hindi, nasa taas pa si Ate Bik. Nandiyan pa oh. Nagpapahinga. Ay, Kanta 6K. ka lang din. Sabi mo, bago lang yung bahay niya. Malaki na ba yung bahay niya? Malaki yung bahay ni Betlog, oh. 6.9. Hindi, yung nakita kong Bebetlog ay 153 subscribers lang eh, yung may premiere. Ito, Betlog. Same logo. Eh ano to, banana niya? Ay, banana? Alagad niya, yung may 153 subscribers? Ayan, sabi ni Kasolo, wait mo lang. 5 months dumating dito yung pin ko. Maginaw. Ah, okay po. Kasi si Julena, yung pin na inano niya is magdadirect sa Pinas, sa Cabanatuan. Pero siya nasa Macau. Yan, kaya Kaya matagal. hindi ma-monitor kung Nasaan na. oo. Tsaka problema kasi ng AdSense ngayon, 'di ba, delay? Delay ba ngayon? Oo, delay kaya. Ang cute ni Jollibee. Yan, bagong dikit natin kay Kasolo. Ay, Kasolo. Galing. Sumayaw. Kay Betlog. Nandiyan pa ba si Betlog? Wala na ata si Betlog. Nandiyan lang sa baba kanina si Betlog ah. Si Betlog. Marami siyang members, oh. Ang galing naman. Yan talaga nagpapabilis ng revenue, yung mga members, mga palipad. Kaya lang, kailangan yung todo support ka dun sa mga members mo. O, yun nga lang. Pero minsan, hindi mo naman magagawa talaga mag-full support, lalo kung ang dami kong kailangan may trabaho gawin. pa, di ba? Oo. May trabaho, busy ako lagi. Si Ate Bit nga, busy. Ngayon lang holiday niya, kaya nakakanta. Naku, mahirap kayo magtrabaho sa restaurant. Ay, oo. Ang lalaki ng hinuhugasan nila. Alam mo yun, Sep? Lalaki ng kaldero. Naku, nasubukan ko magtrabaho sa restaurant. Ewan ko ba. Oo. Magmula umaga hanggang alas 10, alas 11, oo. Ganun si Ate Bit. Yung kamay ko laging Basa. yung kulubot. Oo, babad. Pag natuyo, dry na dry. So, Pagka yes. siya, nababakbak. Ang mahirap pa sa amin kasi, habang naguhugas ka, ikaw pa yung yung magsasandok ng yung maramihang kanin. Ng order, oo, ganun. Yung mga kanin. Or kaya minsan, iba, paglilinisin ka ng mga malalamig. Naku, yung kasamahan ko, bitak yung kamay. Ang gaspang nun, no? Oo, as in, talagang lapnos yung kamay. Ang sakit nun kasi bitak-bitak eh.
Hindi siya nakapasok talaga ng 2 linggo. Pinagaling muna niya yung kamay niya. Oo, kasi hindi siya makakahugas eh. Ay, ang hirap nun, ang sakit nun, no? Nagtsakit. Kaya mahirap yung yung sa restaurant, lalo pag nasa kusina. Buti na lang Pinakamahirap ako kusina. katulong sa bahay. Lahat naman mahirap eh. Wala namang madaling trabaho. Oo, yung trabaho ko nga, mahirap eh. Bawal cellphone. Tsaga lang, tsaga. Ang kapalit Idol Yaris. Yan, laban lang. Laban-laban. Sa politika lang naman malakas ang ano eh. Diba yung mga, ano ba tawag dyan? Yung mga issue ng mga corruption. Kuraps. Oo. Yung mga hindi napapagod, yung mga nakaupo lang. Oo. Sandal-sandal, ganyan. Pero milyon yung kinikita. Ang galing nila, no? False hope daw, sabi nung isa dito. False hope, don't get too excited. No chance of no quarantine and many restrictions. Yeah, Ma'am Kasolo, konting oras na lang po tayo. And get back to real Kanta ka na, Seth. Ha? Kanta ka na. Meron ka pang di kinakanta. Ano yun? Wait nga, ubusan na ako ng kape. Pang ilang kape na yan? Pang-5. Bigyan pang 5. Tunog din. Ako na lang kakanta. Kanta na. Babalibagin ang kapitbahay pag kumanta ako dito sa bintana, oh. Hindi na pwedeng kumanta. Di ko man maamin, ikaw ay mahalaga sa akin. Di ko man naisip. Yan, I'm back. Okay, kantayin mo na yon. Yung Alin? alipin. Sa pagtulog, ikaw ang panaginip. Bakit? Kinakanta ko ba yun? Oo. 1 taon mo lang hindi kinanta. Kantayin mo na. Ako'y alipin. Talagang pinapakanta mo pa ako. Alas 12 na. Removes Oo, tough ano stains pa, in habang one hinatay wash. ka na oras. Breeze Power Machine Liquid. Kantayin mo na yun. Ayan. Babatay na ako ni Kasolo eh. Di ko man maamin, Ayun. ikaw ay mahalaga sa akin. Hindi ko na alam to ah. 1 taon mo ba naman hindi kinanta? maisip, sa pagtulog ikaw ang panaginip. Malabo man ang aking mga mata, sana'y pakinggan mo ang sigaw nito. Tawa din eh. Hindi mo narinig yung sinabi ko. Malabo man ang aking mata, sabi mo. Sana ay iyong naririnig, sa iyong yakap ko'y nasasabik. Ako hay. Sa work kasi desk officer ako ngayon. Work ko kaya nagkakape na ako. Sana all nasa desk, ano lang siya, naka-desk. Ayoko sa iba. Ano gamit mo kape, host? Ano lang, ma'am, yung tawag dito? 3 in 1. Kopi ko blanca. Hindi, mas gusto ko nga sana yung yung plain lang.
Black Pag coffee, ganitong, ganun. oo, kasi itong mga kopi ko blanca, pampatulog eh. Kantahin mo na yung kanta. Hindi mo na nakanta. Ganyan talaga, kailangan i-entertain mo yung mga ano. Oo. Uy, alibin mo. Sabi mo kay Ate Vic, pag uuwi siya ng Pilipinas, yung kwarto na gagawin niya dun sa ano, gawa niya ng yung soundproof. Ayan, lagyan mo daw ng soundproof yung gagawin mo kwarto, Tibik. Sige. Sige daw. Para pag doon ano, kahit magsigaw-sigaw ka doon sa bahay niya, hindi ka Oo nga, maririnig. oo nga, may kwarto kami ni Nicole doon eh. Malayo sa ano yung bahay, pwede sumigaw. Ano na? May kwarto kami ni Nicole sa bahay nila Ate Vic. Sana all. Dito May pangalan tagos. doon. Dito kahit Ano? na pader yung ano, tagos yung tunog. Eh. Tagos-tagosan. Maganda sana lagyan ng ano ng yung ano ba tawag doon yung sa egg, yung lagay ng itlog. Maganda yung may soundproof. Oo, Parang yung tray sa ng mga itlog. hotel, hindi naririnig kahit na ano, magsigaw-sigaw ka. Ako'y Kaya nga. alipin mo kahit hindi batid. Yun ang mga uso sa atin dito sa ano eh. Ako'y manhid. Lalo sa probinsya pag ganitong oras na, nako, Iyong maraming magwawala. Sa iyong yakap ako'y nasasabi. Sige, kanta ka na. Hindi na ako nakatulog. Hindi ka talaga makakatulog. Naka-duty ka pa ata eh. Di ba naka-duty si Mamang Kasolo? Pilit mang abutin ang mga tala. Basta sa akin. Wala bang pag-game si tatay ngayon? Si Ate Doti naka-LS kanina. Si? Ate Doti. Doti Rosales. Ay, hindi siya nag-pop. Hindi Si nag-pop up tatay. sa akin. Bali, ang schedule ni tatay tuwing Sabado at Sunday lang. Kararating lang kuryente. Saan galing yung kuryente, Divine? Ay, naggala yung kuryente kila, di ba? Mega love, shoutout sa'yo, Divine. Don't worry, Divine, kasi saglit na lang din yung oras ko. Ayan, magpo 4 hours na si Sep. Isang ano na lang. Isang kanta na lang, isang kanta. Kantahin mo na yung ano, pasalamat mo. Wala pang alas 12 ah. Ay, wala pa ba? 58 na, di ba? Hindi, 49 pa lang. Ay. 49 pa lang pala. Kanta ka pa ng isang kanta, Sep. Wait lang, nagagalit si See what your Divine. love and total expert protection. Oo nga, buset daw. Bahala ka. Kantahin mo yung Closer You and I. Dito sa cellphone ko. Sige nga, Closer You and nga muna. Oo, kantahin mo na. Gino Padilla. Pag ka uminom ng mga 3-in-1, nakaka-acid yan. Puro 3-in-1 pa naman yung kape namin dito, Ate Kasolo. Nakaka-acid 3-in-1 daw. din. Ano pa yung akin? Kopi ko blanco eh. 3-in-1 yan kasi may coffee, may gatas, kape na yan. For 2 cups, sabi niya lang. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of a dream. Nothing more, so it seems. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. Cause every time I close my eyes, you come alive. Kaya siguro malaki na yung tiyan ko. Touching you
The closer I get to loving you, give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eyes in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. Saturday, Sunday na lang ang schedule niya. You and I. Ay, oo nga pala si tatay, oo nga pala. Oo nga, di ba? Saturday, Sunday na lang si tatay. Oo nga. Hindi, akala ko kung sino nakaano kanina. Then could I love you more, so much stronger than before. Why does it seems like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close and say. Wala, mahirap ang kumanta talaga mataas. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Relax ka lang, wag mong madaliin yung oras ni Sep. Kaya nga. Every little smile, the special smile, the twinkle in your eyes and a little while. Give it a time, just a little more time. Can get closer. Nung last na nag-livestream yan si Julena, ako lang pinakanta ng pinakanta. Kinabukasan wala akong boses. Naalala mo yon? Oo. Tapos na? Tapos na. Eto, kantahin mo naman yung si April Boy Regino. Sana Ano yun? ay mahalin mo rin ako. Ano yun? Sana Sana ay mahalin mo rin ako. Si April Boy Regino, paborito ni Divine. Pag umakit naman sa akin yan, ayaw kumanta. Lahat ng 3-in-1, nakaka-acid and palpipate din siya. Ah, Ala, puro 3-in-1 pa naman yung sinakapin namin ni Ate Vic. aray ko. Oh, kanta na. Sana ay mahalin mo rin ako. Parang hindi ko ata kayang kumanta ng ganyang boses. Ha? Siyempre, kaya mo yan. Alright. Oh yeah. Let's go. Kapag nakita ka, ako'y nahihiya. At pagkausap ka, ako'y namumula. Sabi ng puso ko, ako'y in love song. Sana ay mahalin mo rin ako. Oh yeah. Pagkasama ka, wala nang pangamba. Nais kong sabihin, minamahal kita. Di sinasadya, biglang nasabi mo, sana ay mahalin mo rin. Asan ba si Divine? Dapat si Divine kumakanta na ito eh. Kay sarap pala nang ibigin mo, para bang ulap ang
nilalakaran ko. Simoy ng hangin na dumadampi sa Buhok. Buhok mo. nagsasabing mahal mo rin ako. Bakit ba Oh yeah. nagkatagpo? Wala na sanang wakas ang pag-ibig ng ating isa. Marami ng hadlang ang dumadating sa isipan mo. Sana ay mahalin mo pa rin ako. Oo, oo. May ganun. Hindi pa naman nakakanta ng kanta. Ay, kaya nga, ay, nakanta mo na. Nakanta na natin. Yan, last 3 minutes. So, last song na po tayo. Simoy ng hangin na dumadampi sa buhok mo. Nagsasabing mahal mo pa rin ako. Bakit ba Ito nagkatagpo. Sana'y wala nang makas ang pag-ibig natin ito. Marami ng hadlang na dumadating sa isipan mo. Sana ay mahalin mo pa rin ako? May ganon. Mahalin mo pa rin ako. Kumakanta ba si Ate Vic? Hindi. Iiyak ang puso. Akala ko si Ate Vic yung naririnig ko. Ako yun, ako. Use Lactacid with lactose serum and lactic acid. Our milk Sumasabay. controls bacteria. Oy, madami ka pang makakanta, Sep. Maaga pa. Last 2 minutes. Tayo'y magkasamang muli. Salamat. Salamat May na salamat. gabing nakalaan sa kaunting kasiyahan. Guys, thank you so much sa lahat ng pumasyal sa ating live stream. Ma'am Kasolo, Dayan, Ma'am Bells, thank you so much. Ate Vic, thank you so much. Kay Ate Marites, si Juliana, thank you. Ate Len, Ma'am Len. Salamat. At tayo'y nagkasamang muli. Salamat. At sa pagpawi ng uhawa, may darating na araw. Kay tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasamang maasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong kaibigan. Thank you so much po talaga. Malaking bagay sa ating pagtambay niyo dyan. See you again tomorrow. And welcome sa ating panibagong buwan. Panibagong pag-asa. See you Ma'am again, Ems. bukas. Wow, kay tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasamang maasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Ma'am Ems, thank you. Salamat. Tunay kong kaibigan. Thank you po sa pagpasya. Mega love shout out po. Salamat po sa inyo. Yes, tayo po magpapaalam na. So pagpasensya nyo na po at inabot tayo ng 4 na oras. Bukas po ulit, kita. Kaya bukas baka 1 oras lang.
Isang oras lang? Yes. Sabi ka, kaiksi naman. Kailangan mo ulit maraming oras para makaipon. Salamat sa iyo. Kaibigan ko. Syempre nakakahiya. Baka mamaya sabihin nila, Ano? abusado tayo. Pwede na. 1 hour na kay Maggie pa ako nung alas 8. Diane with Breeze Liquid. Available in up to 3 liters. Divine, thank you. Kahit na bagong dating din. Salamat sa bagong dating. Thank you so much. Guys, so tayo po yung magpapaalam na. Sige na, itulak mo na kami. La. Paalam po. Thank you, Mama Ribic, at Sisi Jolena. Salamat sa mga tumambay. Magandang umaga. Good morning. See you again tonight. God bless you all. God bless. God bless. Bye-bye. Talon na tayo, Ate Vic. Yeah. Babush. Babos, itatalong ko lang si Ate Vic, ha? Sige. Hi, Seth. Thank you po. Grabe, sabi yun. Italon ko na Yes, si no Ate Vic, ha? problem. Yes. Bye, bukas ulit. Kanta ka ulit bukas, Ate Vic. May pasok na siya. Ay. Ang uwi ko bukas. Alas 2 madaling araw. Gusto mo? Katahan kayo? Sige. Mag-set ako ng alas 2 na madaling araw. Naman na ng alas 2, di ba? Mag-LS ka. Grabe kayo. Sige na. Italon ko na siya. Tuesday ulit. Next Tuesday, Seth. Day off ulit ni Ate Vic sa Martes. Okay, see you next Tuesday. O sige. Italon Babush. ko na siya. Okay, paalam guys. Thank you so much po sa lahat. Dayan. Dayan. Divine. Ma'am Ems. Baka maiwan tayo. Kasolo, thank you. Paalam po, Ma'am Big Ju, thank you. Hoy, hindi Bye, naman kayo guys. nagpakita. Ang daya nyo naman.